Jesus President. Muli duwal at pinagpataas ng pupuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking Jesus and of all honor. Dubli paggalang, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Albidan President, maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Dina Kumon Albidan President, sa kanilang mga inuwang uturo at aral, maminamahal, na kailanman hindi natin malilimutan. President, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, maminamahal, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. At doon, maminamahal, President, sa ating pagdalo ng pagdalaw, maminamahal, sa banal na gawain ito, dito tayo pinagalingan ng Panginoon Jesus at nilutas ang ating mabigat na problema. Sa mga oras na tayo pinagpapala at pinibiyaan, kinakahabagan na ng ating pinakamamalaking President. Nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family, all married children, President, sa kanilang buong pamilya, lahat po ng beloved Almeida family, President, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kasama makapiling, ating mga beloved elders, ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng beloved Pichuy Bubunyi at katuwang kanyang malang beloved sa Divine Name, President, maging sa lahat ng mga kasama makapiling ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng help of the church, President, na ginagamit sa dulang natin malapayin Jesus, sa ating beloved choir, ating beloved instrumentalist, sa lahat po ng help of the church, President, sa lahat maminamahal ng ating beloved kapatiran, datihan man o baguan, President, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tirig sa maging sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamalaking Presidenta. Nagpapabot din tayo ng magandang umaga na po at sa lahat po ang minamahal ng nanonood po ng live webcast, President, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, President, especially sa mga baguhan po na dinaragdag ng ating pinakamalaking Jesus. Magandang oras po niyan sa inyo at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalaking President. At narito tayo muli sa muling pagsasagawa ng pananambahan po nating ating General Service, President, ang ating Sunday Service, President, na dito po kayo nanonood, maminamahal, sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan. President, na muli niyo po masasaksihan ang mga pagpupuri, maminamahal na mamasayang awitin at mga mulmanay na awitin. Sa bagay na yan, ay ating mong inimbita ng pinakamalapit sa presensya ng ating pinakamalapit Jesus, ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating pinakamalapit Jesus. President, sa papatuloy bang kuwain, maminamahal, masaksi nyo rin po mga pinagpalang mga beloved kapatiran, maminamahal na maghahayag ng kailang mga buhay na patotoo kung paano po kumilos ang ating pinakamalapit sa kailang buhay na nagbagong kailang buhay, pinagaling sa maluwang pagkaramdaman, nilutas sa bigat ng problema. At sa mga oras no, sila'y pinagpapala ng ating malapit sa lahat po maminamahal ng kailang papatotoo ay maririnig po sa portion po ng pagpapatotoo. President, at narinig po ang mga pinagpalang mga beloved mga awit, President, simula sa beloved adults choir, maminamahal, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, ating beloved na finest choir, mamilang kailang mga papuring iaalay, papuring awit sa ating malapit Jesus, masaksiyan niyo po yung mamaya, President. At sa pagpatuloy paggawain na rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral na mapipili po magpapaliwanag po patungkol po sa ating ating ipagkakalob ng mga kasumbabahay, handog, President, na dito maminamahal tayo sinusubok ng ating pinakamalapit Jesus sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbabahay, handog, President. Dito sinusubok ating pag-ibig kung tayo maminamahal sa ating pagtatapat, maminamahal, President, na dito pinangako rin po ng ating malapit Jesus ang triple blessing, lalo dito ang papalang spiritual, President. Mamaya po yan ng portion po ng pagpapatotoo, President. At sa huli, maminamahal, yung pangangaral banal na salita ng ating pinakamalapit Jesus, President, sabi nga bang likod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain, nakapagpapabusog at nakapagpapalakas sa ating physical pangangatuhan, maminamahal, kinakailan din po maminamahal, tayo rin din po ay kumain ng salita ng Diyos, President. Yung pagkain salita ng Diyos, maminamahal, ito po maminamahal ay yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, President, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminamahal, dala-dala po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayin sa ating pinamumuhay po natin, President. Yun po yung pagkaing espiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin, sabi pa ng ating pinakamamalapayin sus, na wag daw natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng gugaling ba, kundi lang ating mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kanong mamalas na malapit ng araw. President, nariyan maminamahal, hindi nang po lingid sa atin, sa bawat sa atin, maminamahal, maging sa buong sanlibutan, maminamahal na talagang nariyan maminamahal mga pag-aalboroto ng mga bulkan. President, at ang iba'y bigla-bigla na lang, maminamahal, gumuguho ang mga lupa,
talagang ilang-ilang mga buhay ang nawawala, President. Ngunit maminumhal kung lagi tayong nasa piling ng ating pinakamamalapay sa anumang bagay ang dumating, President, nariyan ang laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa President. Kaya mga Kristyano, walang pangamba, maminumhal, dahil kasama at kapiling natin ang ating pinakamamalapay Jesus sa kanyang kapangyarihan, President. At narin din po maminumhal na tayo na po mag-start na, maminumhal. Bago tayo mag-start, paliwanag ko po, maminumhal, bakit tayo gumagamit ng mga instrumento. Maminumhal, ito yung pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus, President. Nariyan, maminumhal, mabasahin niyo po yung maminumhal, President. Kanyang banal na kalat, maminumhal, na tayo gumagamit maminumhal mga gitara, ang mga simbalo na matutunog, President. Nariyan po maminumhal, nakasaad po lahat yan, maminumhal, pati yung mga plauta, maminumhal. Maririnig niyo po mga plauta na talagang nariyan, President. Talagang maminumhal, tayo humuhuni, maminumhal. Nariyan po na pinag-uutos niyan po ng ating pinakamamalapay sa President. At sabi nga ng ating malapay, sabi niya, maminumhal, tayo magpuri, maminumhal, may kalakasan, buong lakas, maminumhal, buong kaluluwa. Nandiyan po, nalulugod ang ating pinakamalapay. Kaya tayo pinagpapala, binabiyaan ng ating malapay sa President. Binibigyan yung masaganang pagpapala sa atin dahil sa ating pagpupuri. Nakikita niyo yung ating marubdo, maminumhal, kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamalapay sa President na talagang walang pag-alinlangan, maminumhal, na nariyan, maminumhal, ibinibigay po natin ating sarili sa ating pinakamalapay Jesus. Kaya dito tayo pinibiyaan ng ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay sa President. Kasi sa moros, hindi ko na masyadong kapabahan, maminumhal, pagpaliwanag po sa ating pag-MC, maminumhal. Iniling ko na po sa lahat ng mga narito na President, tayo po magkaisa na ng manalangin, maminumhal, iba'y lumuhod. At ang iba ay tumayo, maminumhal, magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay sa President, ang mapangagabay at patnubay ng ating malapay Jesus ay sumasa atin, maminumhal, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating mahati sa malgawain. Ganito po sa mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, ibang bansa, ang President nagsasagawa ng banal gawain, pananambahan sa mga oras to. Sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamalapay sa President. Hindi lang po, tayo po magkaisa manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama Diyos at makapangyarihan sa mga Jesus, kami pupuri na papasalamat sa moros no. Narin, hallelujah, pinag-ingatan po lahat ng makapatiran po namin narin, hallelujah. Pinarating mo lahat sa malgawain, maraming salamat po malakas. Narito kami ngayon sa harapan, kami nagpapakumbabaho, minagabaga para sa pagkulang, pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuan po sa nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay Jesus, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa sa narin bungat panalangin po ng aming kagalang-galang banista Pastor Willie Sambeda. Malapay Jesus, lang isang pong bayo kitang balgawin sa simulain sa pag-MC opening period, pag-awit ng Madyo Operation Solemn Song. Narin ibuhos ang pinakamalamit sa malapay sa Miguelita, ito kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo malapay. Narin po, lang isang rin po ang mga pinagpalang mga bilabod kapatiran na mapipili na maghahayag ng kanilang mabuhay. Patuto kung magbigay ng kanilang ipapahayag malapit kung paano ka kumilos ng kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magramdaman, nilutas sa bigat ng problema, sa lahat ng mabiyay at pagpapala, malapay ng Jesus na rin sa kanilang ipapatuto. Ikaw magbigay ng patutuo pang sa lahat ng mga baguhan po namin na nanonood ng aming live web sa Morso. Sila rin po yung makumberte at meron po mabanal gawain ay na rin malapit po sa kanila sila dumuro na sila makapili sa paglilingkod sa iyo. Narin din po, malangis sa po, ang mga pag-aawitan po, ang beloved mga choir, malapit simula sa beloved adults choir, ating beloved children's choir, beloved youth and singers, beloved finest choir, malapit sa kanilang papuring awit na iaalis sa iyo, anoint mo, malapit sa pangsala, muling daluyan, na yung matamis, presensya, malapit na rin po, langis sa po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po, patungkol po sa pagkakaloob ng makasumbagit, handog malapit Jesus, ikaw bubigay ng matalata, na kaling papaliwanag pa sa lahat ng mga Kristyano, hindi pa po nakasunod sa bagay nito, maunawaan po nila, mahipo ang kanilang puso at isip, at sila rin po'y sumunod sa pagkakaloob ng makasumbagit, handog na may katapatan, at ito blessing, lalo git ang pagpapanang spiritual. Malagasam rin po ang huling itong gawain, pangangaral balisilta. Ikaw pong bigay ng mensahe na yung pag-aaralan halya sa umagang ito, malapay sa halya, na rin sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyong malapay sa halya. Samahan mo kami sa banal gawain halya sa simulain ka sa matapos tagalang kalakasan, pag-ibig mo, kasiyahan na nagbumula sa iyong malapay sa halya. At kung paano kami iningatan, pinarating malahati sa balgawain, ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin nagsasagawa malapit sa pananambahan sa mga oras to. Pakaingatan po, lalo na yung mga anak na rin maglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y namamasahir, ang iba'y naglalakad, malapit Jesus, magagalay pa ng malalayang lugar, pakaingatan po sila para tingin na malahati sa balgawain. Ganoon po kung ano mga bagay, mga pag-aari, sa kanilang mga pag-aari, malapit sa iniiwanan, sa kanilang matahanan, pag-ingatan mo rin to, malapit sa na rin pagpalaay mo
kami malapay sa umagang ito na sama-sama sinasaway lahat ng uri ng nakaaway hadlang sa pagdalo ng pagkakaroon hallelujah sa buhat panalangin na magkagalang-galang Pastor Revenue Kasaut in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa more sa amin mahal, tayo muling magburi sa ating pinakamawal President. Hallelujah. As we gotta be Spirit, we're greeting us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship this night will be blessed because we came, will be blessed because we came. As we gotta obey your Spirit, we're greeting us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. This steadfast love whom the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, Lord. As we gotta pay your Spirit, we're greeting us. As we gotta pay, we glorify your name. And knowing well that my heart began to worship will be blessed because we came. Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. The steadfast love who the Lord never ceases. His mercies they will come to an end. There on you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, bumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig
Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Harito'y laging bago sa bawat umaga. Handa na ba ang buong Diyos ang dakil sa lahat? Pag-ibig ng Diyos ay di nagpapaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan ng buong Diyos dakila sa lahat. Dakila sa lahat. O sa aking kahinaan, kung palasi mo tunay, busi may kabayan pa pag ikaw ang laging kakbahay. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, harap ko iyong tinawag. Iwanan ko sa hirap, uuwi sa bayan para lang. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Hilang sa banal na gawain mo, ang buhay ko pag nagwakas, harap ko'y iyong tinawag. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayan para lang. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Lord, ang aking buhay, o Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Hanggang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang doon.
isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y doon? Landas ko ay nasa kadiliman, ririyan ang nilalagkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking nanang buhay, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dati binago niyang dundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nanang buhay, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dahil binago niyang dundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking nanang buhay, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dati binago niyang dundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nanang buhay, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dati binago niyang dundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kay ganda ng kumbang, isaya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo ang kasama. Durating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadilim, punong-puno ng hirap, pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling kayo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gula. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may umagawa ring narating. Nang dahil si Kristo'y kapiling, siyang tandaan ng katotohanan, sa piling kay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y
punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may mga maning narating, nang dahil si Kristo'y kapiling. O kay ganda ng umaga, saya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kung kay ganda ng umaga, kung si Kristo nang kasama, tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman ng puro ng hirap pangdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda upang gusto ng kasama, siyang hanggang tingkatuhanan. Sa piling ni'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may mga maning narating, nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man magdilim at gabi may dumating, may mga maning narating, nang dahil si Kristo'y kapiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Kay ng pagpasta ng Kanyang dandahin, ang Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos sumibig. Ay ng pagpasda ng Kanyang dandahin, ang isang pinupuri natin. Ako'y masaya pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Kung ngayon ang pagpasda ng Kanyang dandahin, ang isang pinupuri natin. O ako'y masaya pagsama ko ngayon ang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli
puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umibig. Kung ngayon ang pangmasdan ng kanyang tanda, ang Diyos sa pinupunin tayo ko'y masaya magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umibig. Kung ngayon ang pangmasdan ng kanyang tanda, ang isang pinupunin tayo ko'y masaya magsama ko ngayon ang isa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat ay sisilagan, tabi kong pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sisilagan, lungkot ko'y pamalitan, hinang lahat. Diyan sinaming laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay pagpanta kay sisilagan. Ibigay ang lahat ay sisilagan, tabi kong pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sisilagan, lungkot ko'y pamalitan, inanggal lahat. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magpanta kay sisilagan. Ibigay ang lahat ay sisilagan, tabi kong pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat ay sisilagan, lungkot ko'y pamalitan, yan ang lahat. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y binaugasan, sa Diyos ka naman nagpapalahan. Huwag pinangan ng dagat at bumalik sa Jesus sa aking lumubog. Huwag pinangan ng dagat hanggang huli, iyo'y anak na hinang ko ng Diyos. Ang munting hilaw ko humang liliwat dahil, humang liliwat dahil, humang liliwat dahil. Ang munting hilaw ko humang liliwat dahil.
ating pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong kilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handog siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handog sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinang mo ang mga kasalanan mo, at ako'y lubos sa iyong binago. Bilang gabi, Panginoon, pagdiling mo ako sa'yo. Gamitin mo patulong sa dakila pag-ibig ko. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo ang mga kasalanan
ako'y lubos na iyong itago. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Diyos, purihin ka, Israel, Diyos na dakila, hamang-hamang ka ang kanyang magagawa. Dahil niligtas, dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin ang Diyos ilang pamahan. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Lord, hallelujah. Kahit niligtas at kahit dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang
makasama ang Diyos kailan pa ba? O napagkaligaya at kahanga-hanga sa hibang masig, ang nagkakaisa lagi sama-sama na mga kamali. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan na buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga sa hibang masig, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakamagin. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagiging iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kaysa na magpuri, kaysa na bumawi sa dasahing ama sa langit. Hinipan niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa hibang masig, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabalian. Di nagigina, iwasan ang dampo, kundi nagmamahal. Kaysa na magpuri, kaysa na bumawi sa dasahing ama sa langit. Dinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. O nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking dagdag, sinikap kong lutasin ko bigong tunay. Iyong sama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng aming awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya't ang hangin kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbubuhay. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay,
at ang tupan iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, yes Lord, hallelujah, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magabahong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y bayat ipamamala sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon na ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y humatari sa puso, dito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanyang papawin sa'yo. O nabangan buti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa na natago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang sa salamat ang iahando. Harapan-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awit. Buhay ko'y dati-dati puro ng gulo-buho. Hindi alam ang pinagmula, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita,
ng katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y magsakalang buhay. Pasasalamat ang iandog sa iyo. Dakilang pasasalamat ang iandog. Karaman-daman kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan para sa iyo aking awitin. Dakila isasalamat ang doon. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing pag-ibig ko with you. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nakakalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang aking kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi, umawin ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig kong puso. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang sasalamatan ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig kong puso. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi na masasayang ang lahat ng kapagodan. At doon ay luluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Magkilabim na mangyari at bago maghihuli. Kaya't siya yung gawin. At sa araw ngayon siyo'y magkapit. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit kay ganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag ang lahaw. Siya'y sisigaw magpakailan. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit kay ganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag
tanaw. Siya'y sisi magpakailanman na magagawa natin ang lahat. Alangan sa Panginoon, isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alangan sa Panginoon, isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo mawin ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan. Tayo mawin ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Hans ay buhay? Di ba taramang sa harawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Hans ay buhay? Di ba ang taramang sa harawan? Nagdaramaw sa kamay, nagdaramaw sa isip, nagdaramaw sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Hans ay buhay? Di ba nagdaramaw sa buong katawan? May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan na gawin ang hamang-hamang-hamang-hani ang buwan. Sino nga ako magbalik dito, humangtay, hukunin niya darating sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sino nga ako babalik dito, humangtay, hukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay nagbabago, ang balik magpakailan pa man. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang balik magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh,
hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapaglig, tagapagligtas, tagapaglig. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya, oh, purihin, purihin siya, oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng pan. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din hibok, lumilipat ay nagpupuri, bulak ng saparan, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, hawitan mo, galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa, kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon, kalakasan. Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag luming, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awilan, siyang narin, kawal ng katotohanan, siyang nananin sa larangan ng digmaan. Wanawat ay pag-ibig, tayo'y magsama. Ben! Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawa na uukol sa iglesia. Ang mga kababahihan, siyang pangalawa, tayo'y magsama. Glutugad, hallelujah. Lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, amen. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We
We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, name, we humbly shall be through amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me you can stand before. In the mighty name of the Lord, we humbly shall be through. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving. Bless the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all home, home, big every sad, big every sad, it's all home, big every sad. Jesus, big every sad. It's one be my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand it, Jesus, save my soul. Some people me, yes, one be my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. Some people me, yes, one be my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. Some people me, yes, one be. Sing and shout, oh Jesus, save me. People understand Jesus, save my soul. Some people me, my soul. It's the King, oh Jesus, it's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord that's sweet and bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is sweet and bless His soul. Bless His soul. Dinipalakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Pagsabi ng praise the Lord. Praise God. At ito po sa minumahal ang papuring masing awitin sa ating pinakamamahal praise praise katabi tuloy ng superkawan. Minumahal tayo dadako na sa ating mga buluhan awitin at sa mga oras binibigyan ng pagkakataon sa ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Itradal Mena. Maraming pong salamat malapit noon sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo
na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po malapinoon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan o malapinoon, sa mga aming kahinaan na aming napagbibigyan, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong lingkod, malapinoon, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Langisan mo po ito, malapinoon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, malapinoon. Aming sinasamo, malapinoon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, na ibuhos yung matamis at batal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat
Salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos sa aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran.
na pambayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos, aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang mapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong ginamo. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong ginamo. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa aking Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat
pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila, walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila, walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila, walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hangang ginawa mo't nilikha. Sa amin, O Diyos na dakila, aking Ama, dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong biyaya'y tapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka. Itataas kita, ikaw Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka. Luluwalhatiin ka, ikaw Jesus,
one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've given to me.
maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay liligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan para pag-daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang
Nagbago ang lahat na dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paligid ko, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlangang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog ng kaaya-aya. Sa paligid ko, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, gagalang man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo.
tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang sakuna. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang pupurihin kita. O aming Diyos, Ikaw ang siyang pupurihin kita. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawaan, puno'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagulaan, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtaan. Halina't
ako'y papalitan na nagalang. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which given unto us, and to us. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. O Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos. Purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap man, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa pagpupuring para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso na papagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awitin makalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah.
saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luglugan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Tataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Amen. Hallelujah! Naas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Harapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, kakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, o dakila pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart to express. I know that I must give my only one life to offer you, love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay huwagsi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay Si Jesus ay maganda, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di marusahan doon sa malabing buwan. Handa
aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamag-amahani ang gawa. Siya'y nangako, pabalik dito, pag tayo kukunin at dadalhin niya. Doon sa buhay na walang hanggan, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan na pa natin palakpakan ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen, praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa ating pong General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito po yung napapanood nyo sa television mga minamahal at napapakinggan sa mga radyo at mga social media na punong-puno ng himala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat ang Diyos dito ay buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. At we give you honor respect sa ating po beloved, the beloved family of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at the beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teaching of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating mga beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers sa present morning po, sa ating mga beloved elders of the church, and even our beloved brethren. Magandang umaga po, and higit sa lahat, ang pagbati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang araw na ito mga minamahal ay punong-puno ng pagpapala. Amen. Ang pag-uusapan natin ay puro kabutihan ng Diyos. Ang kanyang mga himala, paano niya nakita o paano nakita ng isang Kristiyano ang isang anak ng Diyos dati magulong buhay, binago ng ating mahal na Panginoon. Paano nakamtan ang mga himala na yan? Yan po ang bantayan natin sa ating po mga minamahal na mga bisita. At pakatandaan po natin, sabi nga ng Biblia, God is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Ang kanyang ginagawa lahat, mga minamahal, mahalin tayo. Pakinggan yung ating mga daing, mga minamahal, at tulungan tayo sa oras ng ating po mga kabagabagan. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang susunod na bahagi, mga minamahal, ay ang pag-ayag ng mga buhay na patotoo. Makinig tayong mainam. Amen. At ang bantayan natin talaga mga minamahal ay kung paano nila nakamtan ang mga himala na yan. Paano ang ginawa nila. Bakit kailangan sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Paano ibinibigay ng Diyos ang kanyang grabing pagpapala sa kanyang mga anak. Yun po bantayan natin, mainam. At kapag ginawa din po natin yan mga minamahal, ay tayo rin po mga minamahal ay natuto tayo pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Ating po pinaganda mga minamahal, mga sumusunod na lista dito na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sila ating beloved brother June Amaro, ating beloved elder, ganyan po sa ating pong beloved sister Corazon Juan, ang ating pong beloved brother Teriel Tawaran, ang ating pong beloved sister Nida Bakuyag, ang ating beloved brother Helson Marquez, at ang ating pong beloved sister Christine Longos. Sila po mga minamahal ang nabigyang pagkakataon sa araw na ito. Pinagpalang lubos, amen.
at tiyak aniling po ulit sila po maghanda para po sa kanilang ihahayag na pasasalamat mga patutuo ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga patutuo sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. And binibigyan na po natin ang buong pagkaton sa ating mga kapatid, beloved elder, Brother June Amaro, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating beloved nanay, Corazon Juan. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobleng pagrespeto po at paggalang sa ating beloved parents in the Lord at atin pong inaalala ang kanilang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Luis Fran Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po, ako po ay napapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa Carlos City, Pangasinan, mga siwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Bubinir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Pioneer, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord. Sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkataon upang purihin siya, pasalamatan siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang po mga minamahal, last pandemic mga minamahal na hindi rin ako na-exempted mga minamahal o COVID-19, hallelujah, isa din po akong tinamaan, hallelujah, ng maluwang karamdaman na yan dyan sa Barangay Balaya po, na ako po ang panglima na tinamaan ng malubhang karamdaman na yan. At akala ko po mga minamahal, yun na po ang katapusan ko dahil sa pangsiyam na araw ko po sa aming tahanan na nariyan, sobra na po ang aking pangangayayat sa aking pisikal na pangkatawan mga minamahal. At kahit na anong masarap na pagkain ang ihain sa hapagkainan ng aking beloved wife, talagang hindi po ako makakain mga minamahal dahil wala na po ako ng panlasa at pangamoy nung mga panahon na yon. At hanggang sa humantong nung pangsiyam na gabi ko po sa aming tahanan mga minamahal, hallelujah, nariyan, hirap na po ako sa aking paghinga, habol-habol ko na po ang aking hininga. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, ibaba mo na yung aking higaan sa sala. Baka kung ano mang mangyari sa akin, hindi niya kayo mahirapang magbaba sa aking katawan. At nariyan mga minamahal, ang pagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Noong mga panahon na yon, hallelujah, doon ko na-realize mga minamahal, walang magawa ang pera mga minamahal, hallelujah. Pagkunin ka na, pagkunin ang hirap na buhay natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil doon sa Barangay Balaya, mga minamahal, ako ang panglima doon, hallelujah, nga tinamaan ng COVID-19 na yun, mga minamahal. Yung apat na nauna sa akin, hallelujah, kung sa pinansyal lang, dihada ako mga minamahal dahil sila, mga labwas nila nasa Amerika, kaya walang problema, gumastos na sila ng kulang milyon mahigit mga minamahal sa ospital. Ngunit wala pa rin nagawa yung pera mga minamahal, hallelujah. Ako, hallelujah, ginawa ko lang, tumawag kami dito sa pastoral house at nariyan, araw at gabi, kasama akong pinapanalangin sa ating mga pastoral workers, mga minamahal. Grabe po, hallelujah, sa pangsiyam na gabi ko po sa aming tahanan, hanggang sa dumilim na po yung aking paningin, hallelujah, nung panahon na yun, habang akay-akay ako ng beloved wife, dahil nagpababa na po ako sa aming sala, sabi ko, doon muna ilatag yung aking higaan. Baka anong mangyari sa akin, hindi na kayo mahirapang magbaba sa aking katawan. At nung panahon na yon, mga minamahal, yung mga ilaw namin, hallelujah, parang gano'n na lang liwanag sa alitap-tap mga minamahal yung aming mga ilaw. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, bakit
hallelujah, nagkasabay-sabay na nasira yung ating mga bumbilya. Kaya sabi niya, baka mahina lang supply ng kuryente. Ngunit nariyan, nakita ko siya na nariyan umiiyak, mga minamahal. Kaya hiniga niya ako, mga minamahal, doon sa aming sala. Nakabukas na mga bintana, binumba ako ng 2 electric fan, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hirap na hirap ako sa aking paghinga. Ngunit, hallelujah, ang sabi ko, kung ano man ang mangyari sa akin, huwag niyong tingnan ako, basta magpatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, noong mga panahon na yun, mga minamahal, na habang nakapikit ako, mahinang-mahina na, hallelujah, hindi ko po nakalimutan, hallelujah, ang sabi ng ating mahal na pastor, hindi lang sa oras ng kasayahan, kaligayahan tayo magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit, hallelujah, sa kahirapan, hallelujah, sa mga pagsubok, kailangan pasalamatan pa rin natin ito sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang habol-habol ko aking hininga, hallelujah, nakahiga ko sa aming sala, hallelujah, habang inaawit ko ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Napakahina na po ang aking busis. Ngunit, hallelujah, habang inaawit ko ang papuring awitin na yan, mga minamahal, na maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon Hesus. Guys, walang hanggang. Alam niyo po, hallelujah, nung time na yon, halabang nakapikit yung aking mga mata, bigla po, hallelujah, na mayroon pong napakalakas na liwanag, hallelujah, na ganong kasing laki na itlog ng manok, mga minamahal, na kung saan nakapaling yung aking ulo, na riyan sinusundan ako ng liwanag na yun, mga minamahal, hallelujah. Patuloy akong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, natandaan ko na hinalik na ako ng aking beloved wife dahil ang buong akala ng aking beloved wife noong panahon na yun, yun ang huli niyang halik sa akin, mga minamahal. Ngunit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Hallelujah. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, habang awit-awit ko, hallelujah, ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, hallelujah, na ako'y nakatulog, hallelujah, at ginising pa ako natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus alas 5 ng umaga kinabukasan. Kaya grabe po ang aking magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, napakapalad ko. Yung 4 na kasama kong nakubin, hallelujah, walang nagawa yung pera. Sila ay pumanaw na. Ngunit napakapalad ko po, hallelujah, sa aming 5. Proud ko pong sasabihin na ako ang nag-iisang membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa bungat panalangin ng ating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Hallelujah. Ako'y binuhay mo pa, kinahabagan mo, hallelujah. Ngayon, hallelujah, kasama niyo pa akong nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala na yan, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya nga dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. At tunay nga po, mga minamalang Diyos ay tunay na maasahan. Amen. Once tayo po, mga lumapit sa Kanya, God hears our prayer. Amen. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghanda ang ating beloved choir, tayo muna yung umawit. Mga minamahal. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Know what to say. Go marching in. What the saints go marching in.
Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints, glory, go marching in. When the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, going up to praise the Lord. They're coming from the east, they're coming from the west, they're coming from the north, they're coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminamal na mga binamal na mga bisita, pumalakpak lamang po kayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Tayo'y nandito para pumuri sa Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating samahan ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tayo natin magpuli sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Mapunta tayo sa pagpapasalamat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, hallelujah.
Purihin ka man ang Panginoon. Thank you so much, praise God. Amen. God bless you, beloved choir. Tunay nga po mga minamahal, napakasarap magpuri sa Diyos. Amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, in the midst of the worship of these people, congregation, God is in the midst. Kaya po mga minamahal, kapag tayo po ay nagpupuri, lalo sa ating mga minamahal na mga bisita, mga kapatiran, talagang dapat 100% yung ating pong atensyon doon sa pagpupuri upang sa ganun mga minamahal, magalak ang Diyos sa atin. At tayo rin po mga minamahal, sa pagpunta natin dito, may problema ka, pag-uwi mo, dala-dala mo ang solusyon galing sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago ko ibigay mo pagkatong sa ating beloved Nanay Corazon, atin munang welcome ang ating pong beloved newcomer, ating beloved brother Mark Anthony Bandong from Barangay Duyong, Bandong, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa pananagawain ng ating mahal na Panginoon. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal at tiyak kayo po ilubos sa pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Amen. At narito na po ang ating malagpagitid, ating beloved Nanay Corazon Juan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Tariel Tawaran. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa bunga po ng pananalangin po ng ating pong beloved Pastor Wilson Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong mga beloved Almeida Children, sa ating pong mga beloved webcast viewers, sa inyo pong mga kapatiran, mga baguhan datihat. Magandang tanghali po sa ating po lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na mabigyan ako ng pagkakataon na pahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus simula po nung nakilala po namin ang malapay noon sa gawaing pong ito. Taong 1994 po, nakahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na maliliit pa po yung aking mga anak po noon. Marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung sakit ko po na simula po nung nagdalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat. Ako pinupupuri na mapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May ginamit po na kapatiran po na nag-anyaya po sa amin. Alam niyo po mga minamahal, mayroon din po akong sakit po na paniningki po ng aking dibdib. Maging po pananakit po ng aking ulo. Pananakit din po ng aking likod. Alam niyo po, dumalo po ako, pinagbigyan ko po aking mahal na asawa. Kasi aking mahal na asawa, siya po yung nagyaya po sa akin. Pinsan niya po yung nagyaya sa kanya. Alam niyo po, katulad niyo rin po ng mga baguhan na pagdating niyo po dito, akala nyo po kagalingan akagad. Kasi po ganun po ako noon. Akala ko po mapapagaling ng karamdaman. Subalit, alam niyo po, kumilos po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, maalala ko po, hindi pa po ako nababaptize po noon. Grabe po kumilos ang mahal na Panginoon. Nabigla po akong nagbawas na talaga pong tubig po na hindi po ako makatayo. Alam niyo po, nagbitiw po ako ng salita na sabi ko, kung totoo po yung aming napuntahan, ngayon din, sabi ko po, na para po pong hinahamon na malapay noon po noon, pahintuin mo po yung aking pagbabawas. Kasi bukas, linggo, dadalo ako. Alam niyo po, para po nagdahilan, huminto agad po yung aking pagbabawas. Nakadalo po ako ng Sunday. Sa kabagan po, nag-observe pa po ako noon hanggang dumating po yung talaga pong tinanggap ko na po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung sakit ko po na aking nabanggit, wala po akong ininom po na kahit isang gamot. Yung sabi po ng tao po na bawal magpuyat kasi po bawal po doon sa sakit ko po. Alam niyo po, napakahalaga po, pagkikinig po ng patutuo. Dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya
na may katulad po ako na ganun po na nag-overnight. Alam niyo po, ginawa po namin mag-overnight. Dumalo po ng 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Alam niyo po, mga minamahal, noon po, grabe po, ang hirap ng aming pong buhay. Wala po kaming masasakyan, maliliit pa po aking mga anak. Magre-renta po para lamang po makadalo, gagawa ng paraan para makadalo. Alam niyo po, pagdating po namin sa bahay, wala pong makain. Subalit aking mahal na asawa po noon na first love po sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi po, alis po ako, maghanap po ako. Alam niyo po, after 20 minutes, andyan na po, may pagpapala po, dumating na po, dala-dala na po. Alam niyo po mga minamahal, huwag po tayong tumingin po sa kahirapan. Kasi po talagang dadaan po tayo sa mga kahirapan, pagsubok. Kasi po, ganun din po kami, na dumaan po kami sa grabe pong pagsubok. Subalit, alam niyo po mga minamahal, mag-isa ko lang po dumadalo po noon. Aking mga minamahal mga anak, hindi na po sila dumadalo. Alam niyo po sa kagagawan ko po, kasi po, pinarating po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po aking mga anak. Sila po nakarating po ng dako ibang bansa. 4 po ang aking anak na nakarating. Subalit, alam niyo po, talaga po inaamin ko po sa mahal na Panginoon na pagdating na po ng padala, inoon ako po yung pagbabayad, kabila, utang. So sa mahal na Panginoon, sabi ko, sa susunod ka na lang, mahal na Panginoon. Alam niyo po, dumating po yung time po na talaga po, wala na pong dumadalo sa akin pong pamilya, na ako lamang po na bagamat sinisikap ko po na dumalom, Sunday Christian lang po. Alam niyo po, sa tuwing altar call, di po ako nagsasawa, na pinakinggan din po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko po, mahal na Panginoon, ibalik mo po aking mga mahal sa buhay. Sabi ko po, alam niyo po, totoo po, simula po nung nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na dumating po na pagpapala na maliit man o malaki para sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, iisa na ang natira po nasa abroad. Yes, right. Na bagamat ganun lang po ang gali po na napapadala. Subalit, pinagpala po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na nawala po yung ganun na iniisip ko po. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago po makalimutan, alam niyo po, sa taong din po 1994, sa tagal po ng sakit ko po na marami po yung dugo na puti kesa pula. Dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia. Sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, sa pananalangin po na ating po mga magulang sa mahal na Panginoon, naabot po ako ng kanilang panalangin. Yung sakit ko po na mga pasa-pasa sa aking katawan, sa kabagan, ito po ay inalis at pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napalaki ko po aking po mga minamahal na mga anak. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat noon, grabe po ang hirap ng buhay. Subalit, sabi ko po sa palagi pong pandinig po sa pulpito na huwag pong bagalinlangan. Alam niyo po, dumaing po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na pakaloban po kami ng kahit na tricycle po. Alam niyo po sa kabagan po, pinakaloban po kami ng tricycle. Sa ngayon po, alam niyo po mga minamahal, grabe magpala po ang ating po pinakamamahal na Panginoon, ang aking mga minamahal mga anak, mga apo, tigisan na po sila ng service po. At humingi din po ako ulit sa mahal na Panginoon. Sabi ko po, kahit na second hand na sasakyan po na profile, sabi ko po sa mahal na Panginoon, subalit, sa palagi ko po naririnig sa pulpito na kung ikaw ay humingi ka na lang ng branyo. Alam niyo po, pinakalo po natin po pinakamamalapinus ng branyo po na L3. Ito po yung nagagamit po namin sa aming pong pagdalo. Kaya ko pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamalapinus na ginamit po aking mahal na anak. At sa pagpapalang yan, kaya pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal sa mga papapala po na pinakakalob niya po sa amin. Maging po nakaroon po kami ng isang bunga. Purihin ka malapay nun, sus. Hallelujah. Ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal sa papalang physical, material, financial.
lalugit po ang papapalang Espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at salamat. Tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you mga sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal, walang imposible sa Diyos. Amen. Yung mga bagay na yan, yung mga karamdaman kung paano ito pagalingin, sa siyensya, talagang limitations are there. But sa Diyos, mga minamahal, walang imposible. Amen. Cancer, leukemia, mga minamahal, kayang-kayang pagalingin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang mga minamahal, sabi nga parati ng Diyos, mga minamahal, do the simple thing. Give God the complicated ones. Kapag hanggang sinabi yung kailangan mo lang pumalagpag, huwag ka titigil pumalagpag sa Diyos. Dahil ang pinapalagpagan mo hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dumalo sa banal na gawain. Yan ang turo ng ating mahal na pastor. Huwag liliban. Amen. Magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at talagang ganapin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon maging sa pagtatapat. Grabe. Kung kapag nung ginawa nila yung mga bagay na yan, akala nila mga bagay na imposible, naging posible sa kanila pong buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gustong tanggapin ang mga pagpapalang yan, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Lahat ng ating mga minamahal kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Only kapag tayo po mga minamahal maganap ang kanyang banal na kalooban. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong binibigyan mo pangatlo sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Teriel, tawaran sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating beloved sister Nida Pagkuyag. Amen. Praise the Lord. Beloved children's choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Praise the Lord. Pag-alala din po sa ating sa magininto ang aral, praise the Lord, na iniwan sa ating ng ating parents in the Lord, praise the Lord, sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, paging sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda, praise the Lord. At pagbati din po sa buong Almeda family, praise the Lord, sa kanilang mahal na anak, praise the Lord, beloved children, grandchildren-in-law, praise the Lord, maging sa inyo mga mahal na kapatiran, praise the Lord. Mabati din ako sa mga beloved workers, sa panguna nating beloved ordained preacher ko, praise the Lord, sa kanilang mahal na anak, at divine snare, praise the Lord. At maging sa mga webcast viewers, sa mapagpalang araw po sa ating lahat, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, ngayong taong 2026, praise the Lord, napapasalamat ako sa ating pinakalapit Jesus, hallelujah. Sa kalakasang physical, higit sa lahat sa pagpalang spiritual, andyan na pinanghawakan pa rin tayo sa paglilingkod sa ating pinakalapit Jesus, hallelujah. Mga minamahal, praise the Lord, andyan po na way back 1994, praise the Lord, makakilala kami sa gawaing to, praise the Lord. Galing din po kami sa dambuhalang relihiyon, andyan na wala pong pagbabago, praise the Lord, sa buhay, walang katugunan sa mga panalangin, praise the Lord. Walang direksyon ng buhay, praise the Lord, hallelujah. Walang kagalingan sa karamdaman, mga minamahal. Andyan na lahat ng yan, praise the Lord, mula makakilala kami sa banal gawaing to. Binigyan kami ng praise the Lord, katugunan, panalangin, praise the Lord, kaligtasan, praise the Lord, katugunan. Andyan na kagalingan sa mga karamdaman, hallelujah. Ang aking beloved father noon na may taglay na acute ulcer, andyan na mula binatayan hanggang sa lumapas kaming kanyang mga anak, praise the Lord, andyan na struggle siya, namimilipit sa sakit ng tiyan, praise the Lord. Andyan na makilala kami sa mga gawaing to, praise the Lord, sabi ng mga beloved manggagawa, magalay siya ng ayun, praise the Lord, sabi niya, bawal sa kanya malipasan ng gutom, pero sa mga gawaing to, tinuruan tayo ng manampalataya, sumunod, praise the Lord. Sa kanyang pagsunod, mga minamahal, hindi karakada ka pinagkaloob, makagalingan ng karamdaman, kundi pinagkaloob ang pagbabago ng buhay sa kanya, praise the Lord. Inalis ang kanyang bisyo, praise the Lord, pinihisan ng may kabanalan, praise the Lord. Andyan na hanggang sa buong pamilya na tinawag kami ng ating dakilang Diyos na buhay. Andyan na, di niya sa paglipas ng panahon, di niya napansin niya na lang na bakit wala siyang nararamdaman sa kanyang sikmura na sakit. Hindi siya makuntento, mga minamahal. Nagpa-check up siya sa doktor. Ang nagkita sa kanyang x-ray, praise the Lord, malinis, praise the Lord. Wala na sugat sa kanyang sikmura. Pinagaling na ating Diyos na buhay, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, hindi sa pagbaba ng sarili, kundi sa kapurihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Andyan na galing kami sa hikaos na buhay. Sobrang hirap, mga minamahal. Pero sa panalagawain to, ituro ng mga mangaral, patuloy lang kayong dumalo, magtapat sa pagbibigay
darating din ng araw sa unat pagluhod at na ating kagalang-galang mga pastor, kabalikat mga manggagawa, pagpapalaing lubos kayo ng ating dakilang Diyos sa lubos, Lord. Totoo po yun, mga minamahal, taon po ang aming binilang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kami po'y pinagtapos ng kanyang pag-aaral at may kanya-kanya na ring trabaho, mga minamahal, Lubos Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos sa katugunan ng panalangin na yan, Lubos Lord. Hindi lang po yan nagtatapos, mga minamahal, ang inyong abang lingkod bilang alagad ng batas, bilang sang pulis sa Lubos Lord. Na-assign po ako sa dako ng Mountain Province sa Lubos Lord. Sa di inaasahang pagkakataon, na-ambush po kami ng hanay ng NPA, Lubos Lord. Noong panahon na yun, tanggap ko na ang aking kamatayan, Lubos Lord. Tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na po ako, mga minamahal. Pero ang aking beloved wife, dinawalan ng pag-asa, tumawag siya sa dako ng pastoral house, Lubos Lord. Grabe ang sakripisyo ng ating mga manggagawa, mga minamahal, Lubos Lord. Nagpupuri gabit araw, malapit noon. Andyan ang backup prayer natin, ang ating kagalang-galang mga pastor na nagluhod, na nanalangin sa ating kaligtasan, mga minamahal. Hindi tayo binigo, Lubos Lord. Nabigo kami sa tao, Lubos Lord, kasi tumawag kami sa provincial level para mag-request ng clearance sa national headquarter para sa air support na yan, Lubos Lord. Pero sabi nila, stand your ground, walang darating sa madalit sabi, Lubos Lord. Walang mangyayari, Lubos Lord, na walang tutulong sa amin, mamamatay kami sa dako na yun. Pero ang ating Diyos na buhay, hindi maikli ang kanyang kamay, Lubos Lord. Nung humingi aking beloved wife ng backup prayer sa dako ng pastoral house, karakadaka yung hanay na NPA na yan, umatras sila, Lubos Lord. Nakauwi kami ng ligtas. Praise the Lord. Hallelujah. Ilang Diyos sa buhay. Isa pa pong himala na pinagkaloob ng ating pinakalapis ng panahon na yun. Ang aking team leader that time, Lubos Lord, mainit na kapatiran sa manalagawaing to, Lubos Lord. Bagamat pinahintulutan nating dakilang Diyos na matamaan ang kanyang likod ng sniper rifle na bala, Lubos Lord. Ang pinagtataka ng doktor, Lubos Lord, gaano katigas ang iyong buto, sabi sa ating beloved kapatiran, kasi yung bala ng sniper, yun po yung na-UP, Lubos Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay, Praise Lubos the Lord. Lord, amen. Marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating Diyos na buhay mula makakilala kami sa panlagawaing to, maging sa kagaringan sa karamdaman. Papasalamat kami ng aking beloved wife, ang aming beloved baby, andyan na, sobrang tagal na, andyan na, ubo, sipon, Lubos Lord, sobrang hirap, halos nangangayayat na yung batang yan. Pero Lubos Lord, andyan na, humingi kami ng habag ng ating dakilang Diyos. Hindi kami binigo ng ating dakilang Diyos. Salamat. Andyan na pinagkaloob ang kagalingan ng Lubos Lord. Hallelujah. Kasiglahan sa kanyang physical na katawan. Hallelujah. Amen. Kaya marami pa pong pagpapala. Aming natanggap mula ng kami naglingkod sa panalagawaing to. Pinapasalamatan ko ating dakilang Diyos sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakalapisos na buhay lamang, Lubos Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Amen. Grabe. Ang mahal na Panginoon kailanman hindi natutulog hindi tumitigil sa pagdinig ng ating pong mga panalangin sa pandalangin, siyempre, ng ating ginagamit ng mga Evangelista Estrada, Almeda, at maging sa ating mga beloved workers, mga minamahal. They pray as early as possible, mga minamahal. Dito 3 p.m. Mga beloved workers natin nagsisimula ng magpuri. Pero prior that, meron pa sila mga personal prayer, mga devotion, mga minamahal. Grabe, ganun po. Kaya naman po, maski na tayo nasa labas, pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang kainaman, mga minamahal. Mayroong mga beloved workers na nangangalaga sa atin, nangangasiwa. Amen? At kapag tayo po mga minamahal, talagang we hear what they teach to us. Tayo naman po mga minamahal, pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, beloved, bago bigay sa ating beloved Sister Nida, atin munang samahan ang ating beloved children's choir habang sila naghahanda. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
my strength. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. If you want joy, you must clap for it. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At ang ating samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga anak, ating beloved children's choir, na papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved children's choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 147, verse 5. Great is our Lord and of great power. His understanding is infinite. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Luke, chapter 1, verse 37. For with God nothing shall possible. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Lord, hallelujah. Amen. Palakpakan natin ang ating malang Panginoon. God bless po sa ating po beloved children's choir sa papuring awitin na inali sa ating pinakamal Panginoon. Amen. At sa ating mga kapatiran, may mga anak na nasa ganitong edad, ay wag po kayo mag-atubili kung nais ninyong magamit din sila ng Panginoon bilang mga awit sa kanyang balbasan, ay makipag-coordinate lamang kayo sa ating Blaster information sapagkat sabi nga ng salita ng malang Panginoon, napakahalagang bagay na ang tao habang siya'y bata ay maituro na sa kanya ang daang ayon sa nais ng malang Panginoon na dapat niyang lakaran upang sa kanyang paglaki, ito'y dala-dala niya. Amen. Sapagkat ang salita at kalooban ng Panginoon ang siyang nagbibigay ng kapayapaan, ng proteksyon, pag-iingat at buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. At tayo pong maminamahal ay muli magpatuloy sa Panginoon mga buhay pinapalpato at na pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved Sister Nina Bakuyag. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating malang Panginoon at maghanda ating beloved youth choir para sa kanyang po awitin at ganoon din ating pong beloved brother Herson Marquez. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus Praise po the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Jesus at sa di natin malilimutan ng mga turo't aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal na Pastor Weldy Strad Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako sa lahat ng buong Almeda family at sa lahat po ng preachers, beloved workers at sa inyong mga kapatiran at sa ating mga bisita ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, taon 1994 po mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po idinapuan ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal na talagang ito po mga minamahal ay talagang grabe po ito mga minamahal. Hanggang isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin na sabi niya po mga minamahal, sumama ka sa akin. Doon po sa pinupuntahan ko, sabi niya kahit anong karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Sabi po mga minamahal. Yung time na yun po mga minamahal, hindi po ako kaagad-agad naniniwala po mga minamahal. Andyan po kasi napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Hanggang ginawa ko pa rin, dinala ko po sa ospital po ang aking anak, dito po sa may San Lazaro Hospital, specialist ng doktor na po, ang tumitingin po mga minamahal.
Andyan po mga minamahal, wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat po ng mga itinuro po sa akin para gumaling lang po ang aking anak. Ginawa ko po ito lahat mga minamahal, ngunit wala po akong magawa po mga minamahal. Kung hindi po mga minamahal, tanggapin po yung sinasabi ng isang kapatiran po mga minamahal na dito po sa gawaang ito, sabi niya po mga minamahal, ay anong klaseng karamdaman kayang pagilingin. Alam niyo mga minamahal, nung wala na talaga akong magawa, sinubukan ko po mga minamahal na sumama po sa ating kapatiran na to. Sa dako po ng Marikina po, ang banal na gawain po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dati po mga minamahal, kami po nasa Maynila pa po mga minamahal. Hanggang sa, ansan po mga minamahal, yung araw na yon na sumama po ako. Araw po ng linggo po yun mga minamahal. At tunay po mga minamahal yung isinishare po ng isang kapatiran po na dito po sa gawain ito po mga minamahal, anong klaseng karamdaman ay kayang pagilingin. Alam niyo mga minamahal, sa ganito po mga minamahal na patotoo po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nakinig po ako ng mga patotoo po mga minamahal na talagang tunay po mga minamahal na dito ko po napakinggan po ang mga sarit-saring mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal yung cancer po mga minamahal na ito po ay tinanggihan ng hospital. Talagang dinala po dito sa banal na gawain ito po mga minamahal. Sila po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, isa rin po mga minamahal, isang ketongin po mga minamahal na ipinakita rin po ang kanyang kamay na yung kamay niya po mga minamahal ay pudpud na po sa ketong po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga patotong ito mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal dahil sabi ko po mga minamahal, kamangha-mangha ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hindi na po ako nagdalawang isip po. Yung time na yun po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang tagapagligtas, hari ng aking buhay po mga minamahal, hanggang tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpatuloy po ako na dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isa, wala pa po akong isang buwan po na dumadalo po mga minamahal. Andyan po sa bungat panalangin po ng ating Pastor Weldy Estrada Almeda, yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po mga minamahal, taon 2004 po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sinubok po ang aking pananampalataya po mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po ito mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, talagang dumating po mga minamahal na nanghihina na rin po ako mga minamahal. Subalit, andyan na talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagtiwala lang po mga minamahal. Dahil sa mga naririnig ko rin ng mga patotoo po mga minamahal, andyan po mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil bagamat yung pitos po mga minamahal ay nabulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Subalit tunay ang ating Diyos ay buhay. Dahil po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, wala po akong ginawa. Dumalo sa banal na gawain, magpuri, manalangin, magsisi lang po mga minamahal, tunay po. Yung pitos na yan po mga minamahal, hindi po ako nagpa-hospital, hallelujah. Ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa rin pong aking anak po mga minamahal, na siya po mga minamahal, na kuryente po mga minamahal, hallelujah. 2 years old pa lamang po mga minamahal, isang weldingan po ito mga minamahal. At talagang tunay po ang ating Diyos, hallelujah, ay mapaghimala po mga minamahal, hallelujah. Sapagkat yung aking anak po mga minamahal, talagang yung light pong kuryente po mga minamahal, hallelujah.
Doon po siya nakahawak po mga minamahal. Hallelujah. Talagang nakita ko po talaga yung aking anak na nangingisay na po dahil mismong may-ari po ng buildingan po mga minamahal. Nasaksihan niya po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nung ako po ay nagsambit po ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, in Jesus' name po mga minamahal. Pag-upload ko po sa Kanya, tunay po na kaming dalawa po iniligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, man. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siguro huwag di po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na kaming dalawa ng aking anak po mga minamahal ay napahamak. Ngunit totoo ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nito lang po mga minamahal na nakaraang taon po, 2025 po mga minamahal. Grabe rin po talaga ang paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nakaranas din po ako mga minamahal noon. Hallelujah. Itong isang kanang kamay ko po mga minamahal. Ito po mga minamahal ay napilay po ito, na-dislocate po itong aking braso po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Ito po mga minamahal, ipinahilot ko po mga minamahal. Alam niyo po ito mga minamahal, talagang nakaranas po ako yung po mga minamahal, yung pag nakahiga po ako mga minamahal, yung aking kamay po mga minamahal, hindi ko po ito maigalaw at hindi ko po ito maitaas po mga minamahal. At ansan po mga minamahal, kapag ako ito magilid po mga minamahal, binubuhat ko po yung isang kamay ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah. Noong time na yan po mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoong Yesus, patawarin mo ako. Sabi ko po mga minamahal, pagkat napakahirap po mga minamahal, na ang kikilos lang po, isang kamay mo lang po mga minamahal. Dahil hindi po ako makapagtrabaho po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na naisip ko po mga minamahal na mag-alay po ako ng pag-aayuno po mga minamahal. Hallelujah. Na tunay po mga minamahal, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Dahil po nung ako po'y nagsampit po mga minamahal na mag-alay po ako ng pag-aayuno po dito sa pastoral po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa bungad panalangin po ng ating mahal na pastor po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na yung aking braso po mga minamahal ay unti-unti po itong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal, noong po mga minamahal, pag itaas ko po mga minamahal, itong kaliwang kamay ko po mga minamahal, bigla po itong babagsak po ito mga minamahal noon, mga minamahal talaga para po akong, alam niyo po yung mga minamahal na stroke po kayo mga minamahal, ganun po yung naramdaman ko po mga minamahal, ng hirap-hirap po mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ansan din po mga minamahal noon po mga minamahal. Talaga po mga minamahal na napakahirap ng aming buhay. Nandiyan din po mga minamahal, wala po kaming tahanan po mga minamahal, pero nandiyan na nagtapat po kami sa pagbibigay, hallelujah, maliit man o malaki po mga minamahal, talagang itinataboy ko po yung para sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi po nagtagal po mga minamahal, talagang nandiyan na pinagkalooban po kami na sarili naming tahanan, hallelujah, praise the Lord, kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po. At pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Yesus na patuloy po akong kinakahabagan. Di man ako karapat dapat po mga minamahal, ginagamit po bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa himala at pagpapala sa buhay nating mga kapatid, bila Sister Nida Bakuyag. Amen. Puri ng ating malapay noon. At habang naghanda ating beloved youth choir, tayo po yung umawit sa ating malapay noon. Praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus.
Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. Praise the Lord, hallelujah. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. It's not by might nor by power, but by my Spirit, says the Lord. It's not by might nor by power, but by Spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my Spirit, says the Lord. but by my Spirit says the Lord. But by my Spirit, says Praise the Lord, amen. Tayo po mga minumo, natiling na tayo at isama sa papuri awiti. Yalan na kupurang choir para lamang sa ating pinakamahal pesos. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the Beloved Youth, and Singles Choir. Amen. With all I'm holding inside, with all my hopes and desires, and all the dreams that I've dreamt, with all I'm hoping to be, and all the world that will bring, and all that fails to compare. You say you want all of me, I wouldn't have it any other way. I've got a Savior and He's living in me. Whoa, I wanna know you today, and you're the best thing that has happened to me. And the world will never take it away. With all I'm holding inside, with all my hopes and desires, and all the dreams that I've dreamt, with all I'm hoping to be, and all the world that will bring, and all that fails to compare. You say you want all of me, I wouldn't have it any other way. I've got a Savior and He's living in me. Whoa, I wanna know you today, and you're the best thing that has happened to me. And the world will never take it away. I've got a Savior and He's living in me. Whoa, I wanna know you today, and you're the best thing that has happened to me. And the world will never take it away. Praise the Lord, hallelujah.
living in me. Whoa, I wanna know you today, and you're the best thing that has happened to me. And the world will never take it away. I've got a Savior and He's living in me. Whoa, I wanna know you today, and you're the best thing that has happened to me. And the world will never take it away. Will never take it away. Will never take it away. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, God's righteousness revealed, the Son of Man, the Son of God, His kingdom come. Redemption sacrifice, now glorified, now testified, His kingdom come. In this kingdom will know no end, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come. Praise the Lord. Hallelujah. And His kingdom's reign, and His kingdom's rules, and His kingdom's power and authority. Jesus, Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, expression of God's love, the grace of God, the word of God revealed to us. Ano man ating mga kanya-kanyang Panginoon sa oras na ito. Jesus, God's May kakayahan ng holiness displayed. upang ikaw ay tumulong at tanging tuloy Now glorified, manampalataya at tiwala now justified, dahil natin sa pagpupuri His kingdom pagkain pagsumamo sa mga Panginoon ating mga In this kingdom will know no end, hanggang kahawagan ng Diyos and His
reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, His righteousness. Praise the Lord. Hallelujah. Damdamin natin ang lirik. Kalwalhatian ko. Aking Ama, aking Diyos, Tungkol sa iyong kabutihan, sa iyong katapat, sa iyong pag-iipagupano, Oh, Jesus, aking itaas. Pangalan mo, magmula ngayon, magpakailanman. Ang iyong kaharian ay walang katapusan. Ang pag-ibig at pag-asa ay sa'yo'y walang hanggan. Ang katapangan mo, ang kapangyarihan mo, ang karangalan ng iyong pangalan. Oh, Jesus, aming Panginoon. Oh, Jesus, kalwalhatian mo. Aking Ama, aking Diyos, purihin ka. Oh, Jesus, aming itaas. Ang pangalan mo, magmula ngayon, magpakailanman. Ang iyong
pumunta rin. Marahil may kanya-kanya tayo mga Panginoon. Mga pagsubok na may darang kahirapan. Hallelujah. Itulong natin sa ating mahal po ito. Sabi ng mahal po ito, sa mamagitan ng pagpasalamat na madaing na pagpasalamat, ihayag natin sa ating mahal po ito, natin mga Panginoon. Taparan ng ila Diyos. Narito tayo upang luwalhati ang mahal po ito. Sa imo na minawal na mga bisita. At sabi ng mga pastor, hindi sa pamagitan ng salapi o pera, ipikit mo ang iyong mata, magpuri sa Panginoon, nagrimula sa iyong puso. Hallelujah. Abang awitan pa natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lalayas ano bang demonyo ng kahina, palulumay pa. Demonyo ng kabalisahan, sabi ng pastor. Kung hindi mo ipalapag iyong kamay, hindi mo ipikir ang mata, nakuha sa iyong puso. Nakuha natin pasalamatan mo, Panginoon. Ang pag-ibig, pag-asa, ay sa'yo lang hanggang ang katangian mo, ang kapangyarihan mo, ang karangalan ng iyong pangalan. Oh, Jesus, aming Panginoon. Iyong kaharian ay walang katapusan. Pag-ibig at pag-asa ay sa'yo walang Oh, Jesus, aming Panginoon. Jesus, aming Panginoon. Praise the Lord, amen. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless ating pong beloved youth and single choir. Amen. Sa ating mga minamahal na bisita, wala kayong ibang makitang manggagamot, walang doktor dito, walang talubhasang physician. Kundi sabi ng Biblia, ang Diyos na may ng langit at lupa ay siyang may kakayahan na tumugon sa inyong mga pangailangan. Kayo man dumating dito may karamdaman, may pagsubok, may kinakaharap o nais na yung kaligtasan. Ang Diyos na yung lapitan sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan, ipikit ang inyong mata, magpuri sa Panginoon. Awit ang palapakan ang Malapanginoon, diyan nalulugod ang Malapanginoon. Ang Diyos, sabi ng Malapanginoon, sa pamamagitan ng Espiritu, kinakailangan siyang sambay ng Espiritu at katotohanan. Kaya ang aming beloved Pastor, Evangelist Will de Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, gayon na lamang ang pagtuturo kapag oras na wapuri, ating papuri ang Malapanginoon. Dahil ang Diyos, kapag ating inawitan ang Malapanginoon, nalugod ang Malapanginoon sa atin, ibuhos niya kayo matamis ang presensya, tayo tugunin ang mapimagkakayahan, maraming kaparaan ng Malapanginoon kung paano tayo tugunin, pagpalain, at isolve ang ating mga problema. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. That's why, minamahal, ayan ang dahilan kung bakit tayo ay narito. Wala tayo ibang gagawin kundi papurihan, sambay na pag-usapan ng kabutihan ng Malapanginoon. Lahat ng patuloy na gagalak sa pag-inamabuhay pinapalpato, magsabi ng Praise the Lord! Amen.
Tayo po'y tuloy-tuloy na mga minimal. Atin na pong ibinibigay ang buo po ito sa ating po beloved brother Harrison Marquez. At ipagingag ko paano po siya pinapatid pa At sunod siya ng huling papayan ng kapasama-sama po ating po beloved Sister Christine Longos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, maluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo at minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda children, beloved preachers, workers, beloved brethren, beloved visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal pong Jesus sa araw na ito na ako po'y napili po na magpatotoo sa inyong harapan mga minamahal. Simula po nung ako po ay hindi pa po safe po dito po mga minamahal, ako po ay palamura po dati mga minamahal, hindi po nagsusuot ng mga kabanalan, hindi po sumusunod sa mga magulang, hindi po ako, addict din po ako sa mga online games po mga minamahal. Pero simula po nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, simula po nung aking beloved pinsan po, na ako'y dinala po dito mga minamahal, at ako po, tinanggap ko po ang ating pinakamahal po Jesus, at tinanggap ko din po ang bautismo na sa pangalan na ating pinakamahal po Jesus, at simula po ng mga minamahal, unti-unti po kung binago ng ating pinakamahal po Jesus. At una pong binago po sa akin ang pagsuot ng may kabanalan at hindi na rin po ako nagmumura po noon po mga minamahal. At sumusunod na rin po ako sa aking mga magulang po ng mga minamahal. Nais ko din pasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus noong ko po ay nakagat po ng isang aso po mga minamahal. Yung aso pong yan mga minamahal ay isa pong tuta po mga minamahal. Yung tuta pong yan mga minamahal ay ito po ay namatay po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal simula po nung yung tutang pong yan mga minamahal ay namatay po. Ako po ay natakot po at ako po ay nanalangin sa ating pinakamahal po Jesus. That time po mga minamahal. Yung aso pong yan mga minamahal, unti-unti ako po ay nanalangin po mga minamahal at wala pong nangyari po sa akin within 14 days po mga minamahal. Nais ko din po pasalamatan sa ating pinakamamahal pong Jesus nung pong Sabado po ng gabi po mga minamahal. Ang iyong amang lingkod mga minamahal ay may ubot sipon po na hindi po ako makahinga po mga minamahal. At that time po mga minamahal, hindi po ako makatulog dahil po sa barado po ang aking paghinga po mga minamahal dahil po sa ubo na po yan at sipon po na aking darama. At ako po ay nanalangin, time po nanalangin sa ating pinakamahal pong Jesus. That time po mga minamahal, ako po ay guminhawa po ang aking paghinga po mga minamahal. At nung mga minamahal, nung umaga pong yan mga minamahal, akala ko po hindi po ako makakadalo po mga minamahal. Pero nanalangin po ako sa ating pinakamahal pong Jesus. That time po mga minamahal, at ang iyong amang lingkod po, mga minamahal, ay nakadalo po sa ating pinakamahal. Praise the Lord, man. Siya po ay pasalamatan, purihin at sambahin po mga minamahal. Nais ko din po pasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus. Mga minamahal, mga minamahal. Ako po ay mag-ano po ng birthday po mga minamahal. At karagdagang kalakasan na po sa akin ng ating pinakamahal Jesus. Amen. Karagdagan po ng taon po mga minamahal. Nais ko din po pasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus sa mga pagpapala, pinansyal at sa mga pag-iingat niya po sa aking pagdadrive po sa araw-araw po mga minamahal. Labis po yung pinapasalamatan. Hanggang dito na po mataas sa pupuri, pagsamba, maluwalhati, pagdadakila at ang sa ating pinakamahal po Jesus pa lamang. Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon sa kalakasan at pagpagaling na ipinagkaloob
ng Panginoon sa ating mga kapatid, Brother Harrison Marquez. Amen. Talagang tunay na malaking katipiran ang ating paglilingkod sa ating mga Panginoon dahil sabi nga mga minamahal ay ang Diyos na may lalang ng langit at lupa, mga minamahal ay walang mahirap na bagay sa Kanya. Maging sa pagaling sa mga karamdamang mayroon tayo kapag ang tao ay matutong magtiwala, manampalataya at unahin ang paggawa sa kalooban ng Panginoon, pawag idaragdag na lamang ng Diyos sa mga kailangan natin, kagalingan, pagtugon, pagtutustos sa ating mga pangailangan, mga minamahal, yan ay kaya-kayang ipagkaloob ng Panginoon. Ang kanyang sarili nga, mga minamahal, amen, na kanyang ibinigay, nabayubay sa krus sa Kalbaryo, ay kanyang ibinigay ng walang pag-alilangan para sa ating kapatawaran ng ating mga kasalanan. Gaano pa kaya yung mga pangangailangan natin yan? Kayang-kayang ibigay ng Panginoon basta tayo magtiwala at tayo manampalatayang magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y darako na sa huling magupayan ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong beloved Sister Christine Longo sa ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At maganda na po ating pong beloved mga awit para sa pong awitin sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor, Wildis Almeda, and unto our beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Binabati ko po ang ating pong beloved, ang kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po, datihan. Muli ako po ibabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kahabagan niya po sa inyong abang lingkod, dahil po andyan po na sa buong taon na kanyang pag-iingat at lahat ng pagpapala niya noong nakaraang taon. Nais ko po yung pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na ako po ay kanyang kinhabagan na makabalik po muli bilang isang mga awit. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagpapalang spiritual na po na yan. Nais ko rin pong pasalamatan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus noong nakaraang taon ng September po. Talagang andyan po na ang inyong abang likod ay talaga binasbasan po at ang mahal na Panginoong Yesus ang nag-provide po lahat po ng aming pong pangangailangan. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat po for the sake po nating pong beloved baguhan po. Nais ko pong ibahagi po ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa inyong abang lingkod. Maalala ko rin po way back po September 2019 po, ang inyong abang lingkod ay na pababa na po galing Baguio. Nagkaroon po kami ng convention that time. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po ang inyong abang lingkod at aking mga kasamahan ay pinag-ingatan. Dahil po pauwi na po kami that time at nagulat po kami sa aming pong harapan. Andyan po na may malaking tipak ng bato na dumaan po. Hindi po namin inaasang pangyayari. Akala po namin mag-i-stop na po that time. Yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide. Andyan po na tuloy-tuloy po yung pagragasa po ng lupa sa mga panahon na yun. Talagang hindi po kami maka-atras dahil po andyan po na marami pong sasakyan ang nasa aming bandang likuran at pagtitingin naman po kami sa aming bandang kanan, andyan po na bangin po agad. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po tayo tinuruan natin pong parents in the Lord na through the earned prayers of them, talagang andyan po na tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tayo pag-iingatan. Amen. Alam niyo po sa mga oras na yon, talagang 1 minuto lamang po kapag hindi po huminto po yung landslide, talagang matatabunan po yung aming masasakyan at mauhulog po kami sa bangin sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus after lamang po ng rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Salamat po dahil po dyan na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus yung landslide. Kaya nagpapasalamat po ako. Andyan po na that time po nagkaroon na po ng opportunity na kami bumaba sa aming sasakyan at nakapunta po kami sa safe place. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan yung kagalingan na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Way back po, 2021, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay sobrang lupaypay. Aawit lamang po tutungtong sa banal na pulpito. Ang inyong abang lingkod ay nahihirapan po sa pagkanta dahil po dyan na ako po'y halos maubusan po ng hangin sa mga oras na yon. At
that time po talagang maglalakad lamang po, grabe po yung panlulupaypay ng inyong abang lingkod, magbubuhat lamang po ng kaunting timba, na isang timba po talagang andyan po na nahihirapan po ang inyong abang lingkod dahil po sa sobrang panghihina po. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus. After a year, talagang andyan po na ako'y nagsumamo sa ating mahal na Panginoon. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng mga aking mga pagkukulang po. Andyan po na after a year, ang inyong abang lingkod ay na nagpa-check up po muli at nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil po yung dating nakikita po nila sa aking x-ray, andyan po na hindi na po nila nakita sa mga oras na yun, kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, bilang second opinion at nais pong makita po ng doktor na kung talagang ako'y gumaling na po sa karamdaman na yun, andyan po na nag-take po ako ng sputum test, andyan po na kumuha po sila ng sample po ng aking saliva na nanggagaling sa baga. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil ang inyong abang lingkod ay nag-negative po sa result na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat-lahat po ng pagpapala, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual, nagpapasalamat po ko dahil po ang iyong abang lingkod ay patuloy na pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. God bless pinagpalampatong ating po Sister Christine Longos. Salamat sa ating Panginoon. At dito na po nagtatapos ang paghinig ng mga buhay pinagpalampatotoo. Amen. At saan man tayo po maroon mga minamahal, patuloy natin ibahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon. At let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
It's your song, Lord. You created the gift that we bring, 'cause it's your song, Lord. You created music so we could sing.
Jesus, tinitignan mo maglakad ko sa tuwing na hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon, magkulang man ako sa paghiling ko. Mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon, magkulang man ako sa pagdiling ko. Mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ay iyong sandigan, masagit pa sa'yo'y kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong pag-ibig.
Hindi kita bababalik. Ang salita ko'y di Purihin natin ang Diyos! Masigit pa sa'yo, kaibigan, hindi kita mamamayaan. Sa oras na iyong katabi, ang salita ko'y hinahangad. Ako Diyos sa buhay mo. Umalit na Marabot lang po salamatan ko, Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah.
Purihin ang Diyos. Papuri na dapat sa mahal na Panginoon. Ikaw ay aking ingatan, kung akong iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan, hindi kita pababayaan. Sa oras ng iyong kagipitan, ang salita ko hindi din bago. Akong Diyos sa buhay mo, gumagima ang lupa, mahawi pa ang ulan, maging sa gitna ng hindi matalon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging nabas ang Panginoong Jesus, tagapagligtas. Panginoong Jesus, Salamat po sa mga pagpapala, sa mga sayang aming natatanggap. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Ikaw maalim sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord to Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Thou art worthy to be praised to God. Palakpakan po natin minsan pa ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ay pumalakpak ng napakalakas sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Muli isang napakagandang hapon aking pinahaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito'y pinauna po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating Balud Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating po mga minamahal na mga beloved viewers, patuloy lamang po kayo mga minamahal, saan man kayo naroon, walang distansyang makahadlang
sa mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon nakalaan para sa inyo. Until when, the time na kapag inyo nang natanggap, iakbang ninyo ang inyong mga paa tungo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yan po mga minamahal, kasama ninyo ang mga Kristiyano in person. Amen? Mapupuri natin ng grabe ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. And sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. At tayo na po itatako, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa ating malapayan sa buong araw na ito, sapagat napakabilis ng oras. Amen. At tayo itatako sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ng ating pong mga handog. Napakahalaga po nito, mga minamahal, sapagat kailangan tayo po ay ma-remind parati, mapalalahanan, sapagkat the tendency of a blessed Christian is napakalaki ang probability na kanilang makalimutan ang Diyos na nagpala sa kanila. Amen? Amen. At yan po, mga minamahal, ang dahilan kung bakit sa tuwing meron tayong mga banal na gawain, mula nung ipinanganak ang ministeryong ito, ipinapangaral ang patungkol sa pagbibigay. At ito po, mga minamahal, ay kinakailangan gawin hindi para tayo po, mga minamahal, ay kwartahan, amen, kundi ating ipatupad ang utos ng Diyos upang tayong lahat ay makalaya. Maging sa ating mga beloved viewers, ating beloved newcomers, sa ating mga minamahal na mga bisita, malaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan mismo ang magpapalaya sa atin, mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 8, talatay 11 hanggang 14, italon sa 17. Lahat muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At sabi dito, mag-iingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang mga utos at ng Kanyang mga kahatulan at ang Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng sa araw na ito. Lahat po ng pinagpala, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito po'y patunay, mga minamahal, na winawarningan ang mga anak ng Diyos, sapagat it is very certain na kapag ikaw ay naglingkod, pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen. Lahat magsabing Praise the Lord. At kapag hindi natin naihanda ang ating puso't isipan sa mga pagpapalang yan, yan din ang magwawala sa atin sa mahal na Panginoon. Kaya nga, nire-remind tayo ng ating Diyos na sabi diyan, hindi tayo dapat nakakalimot na kapag ating natanggap na mga pagpapala na yan, dati wala kang bahay, ngayon may malaki ng bahay. Dati wala kang trabaho, ngayon may trabaho ka at itinaas ka na ng mahal na Panginoon.
Dati-dati punong-puno ka ng karamdaman, ngayon malakas na malakas ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-dati hindi pumunta ng bangko, hindi mo kaya dahil wala kang idinideposit doon. Ngayon, talagang napadalas ka dahil pinagpala ka na financially. Dati-dati ni bisikleta, hindi ka makabili. Ngayon, dami-dami ng mga sasakyan, ang dami ng mga motor, ang dami ng mga pagpapalang ating natanggap. Ang nire-remind ng Diyos, kapag natanggap mo yan, kapatid, huwag mong kalilimutan na lahat na yan ay tinanggap mo mula sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag tinanggap mo yan, ibig sabihin, huwag mong kalilimutan, paano mo ba natanggap yan? Amen? Noon tayo po mga minamahal, di naman natin alam ang pagbibigay. Di naman natin alam ang patungkol sa pagbibigay ka 10 bagit handog. Yan ang rason kung bakit hindi tayo makamulat sa katotohanan. Hindi natin alam kung paano tayo pagpalain. Araw-araw, trabaho ng trabaho. Wala tayong panahon sa Diyos. Pero nauuwi pa rin sa wala. Pero nung tayo nakakilala, itinuro ng mga pastor, tinuro ng mga kanyang mga mangangaral, natutunan natin sa ministeryong ito na ang susi pala ng pagpapala ay ang patungkol sa pagbibigay ng 10 bahagi at handog. Nung nalaman natin ito mga minamahal, ating sinunod, nung ating masunod ito mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, kapag iyong masunod ang salita ng ating mahal na Panginoon, siya mismo mga minamahal, lalakip sa Kanya sa bawat sumusunod. Dahil ito mga minamahal ay Diyos mismo ang nagsalita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag nakatanggap na tayo, huwag mong gagalawin ay 10 bagit handog. Sinasabi ng aklat ng Malakias 3, talatay 7 hanggang 12. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal. Ang sabi dito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ako. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. So mayroon pala mga minamahal na sa bawat pagpapala na ating natatanggap, knowing that it is God Himself, siya mismo ang nagbigay sa atin. Ang sinasabi ng Biblia, may bahagi ang Diyos diyan. At iyan tinatawag nating 10 bahagi at handog. Sinabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7, 8, 9. Kung kayo nagdududa, aming pong mga minamahal na mga beloved viewers, mga bisita, kunin niyo yung talata. Basahin niyo ilang beses sa inyong bahay. Amen? At explain niyo kung paano niyo imali yan. Pero ang katotohanan ng katotohanan, hindi pwedeng pasubalihan. Sapagat kami mismo sa aming pong buhay, lumakip ang mga tanda at ebidensya na yan. Ang aming pong buhay noon, talagang napakaliit, kubo lang. Kapag umulan, butas yan. Nagpapayong kami sa loob. Amen? At talagang walang-wala, ni trabaho, wala. Amen? Sabi ko nga sa inyo, yung aming buhay, kinabubuhay araw-araw, yung dahon ng saluyot. Inilalaga ng aking mahal na nanay yan para lang maitawid namin ang aming pang-araw-araw na pagkain. Dahil wala kaming pambili ng anumang ulam. Amen? Pero sa bawat araw, makikita mo, hindi tayo pinababayan ng Diyos. Yung saluyot namin sa likod ng bahay, pagkakuha namin ngayon, kailangan namin mamayang tanghali, titignan mo uli, may bago na namang umuusbong na mga bagong saluyot. Pag kinuha mo ngayon, mamayang kagabi, pag tinignan mo uli, mayroon na namang bagong mga dahon. Ibig sabihin, hindi nagliligat ang Diyos magbigay ng kanyang pagpapala sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang Diyos, mga minamahal, ang sabi niya, kung tayo po mga minamahal ay hindi magdadalawang isip sa kanyang mga salita, lalaki pandana. Bakit ko nasabi yan? Yung aming buhay na dati, na talagang ito'y bahay kubo, abot-abot yan. Amen? Ngayon mga minamahal, pinagpala kaming lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dati natin isasakyan, wala. 80cc ang sinasakyan namin para lang makadalo. Rough road pa yung daan na yan, mga minamahal. Amen? At yung aming 80cc na Yamaha,
ay talagang pupugag-pugag yan. Amen? Pero ngayon, mga minamahal, purihin ng Diyos. Grabe mga pagpapalang mga sasakyan ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dati natin may possessions, wala kami. Pero ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon. Dati natin ni anak, wala kami. Ngayon pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kanyang salita ay lumalakip sa bawat taong nananampalataya sa kanyang mga salita. Amen? Amen? Kapag tayo po ay nagdududa sa kanyang salita, mga minamahal, doon tayo, mga minamahal, mapapahamak. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nag-alinlangan sa kanyang mga salita. Ang sabi ng aklat ng Hebreo, kung ating mabasa, mga minamahal, ang sabi ng aklat ng Hebreo, Kabanata 4, talata 2, sabi niya, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Daily, na bawat banal na gawain, naririnig natin ang patungkol sa pagbibigay. Kung makikita nyo bakit ang iba pinagpala, ba't ikaw hindi? Ang sabi ng talata, yung mga nanampalataya, pagkatapos nilang mapakinggan, ginawa dahil umaasa sila sa pangako ng Diyos. Sila ngayon ang pinagpala ng mahal na Panginoon. Pero yung mga nanatiling matigas ang puso, praktikal lang ang buhay, brother. Ibinigay na sa akin ito ng Diyos. Ba't ko bibigyan pa ang Diyos? Hindi ko kailangan tulungan ng Diyos, mayaman ang Diyos. Hindi ko sinabing kapag ikaw ay nagbigay ng 10 bahagi at handog, ay tinutulungan mo ang Diyos. Tama tayo, mayaman ang Diyos. Kaya gusto na tayong bigyan ng pagpapala. Pero ang pagpapala na yan, may tinatawag na susi para mabuksan yan. Ituloy natin ang basa ng Malakias para sa kapakanan ng ating mga minamahal na mga bisita. Paano matanggap yung napakaraming kayamanan ng Diyos? Bakit kinakailangan mong magbigay? Amen? Sinasabi ko sa inyo, hindi natin ibig sabihin tutulungan ang mahal na Panginoon kapag tayo po ay nagbibigay. Tinutulungan natin ang ating sarili. We are given access to that bountiful riches and wealth of God. Kapag tayo po ay nagtatapat, ibinibigay yung ating 10 bahagi at ang ating po mga handog. Lahat po'y pumalagpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito sa talatang 10, mga minamahal, Malakias, Kabanata 3, talata ay 10. Dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan yung kamalig? Literal word. Ang kamalig ay kung saan iniimbak ang pagkain. Amen? Kapag nagutom ang may-ari ng kamalig, ang gagawin niya, pupunta lang sa kamalig, kukuha ng pagkain doon. Pag nakakuha ng pagkain, nakapagluto, yung kanyang katawan na ng hihina, lalakas. Spiritually, ang kamalig, mga minamahal, spiritually ay kung saan nandoon ang banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung nakita niyong umiiyak kanina, yung nakikita niyong grabing pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, yun po, mga minamahal, umiiyak, hindi nalulungkot. Umiiyak yun dahil grabing sa pasasalamat sa grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Nandoon ang kamalig ng Diyos, mga minamahal. Yung pagdating mo dito, may karamdaman ka. Pag-uwi mo, pinagaling ka ng mahal na Panginoon. Pagdating mo dito, hindi ka makalakad. Pag-uwi mo, pagkatapos ng bautismo, umuwi ka, nakakalakad. Nandoon ang kamalig ng Diyos. Nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya nga ang pamagat, Jesus Miracle Crusade. Hindi ito krusada o pagpapagaling ng tao. Amen? Wala kami magawa. Ang ginagawa natin sa buwan ng pangalan, ginagawa naman ng Bagrista with Estrada Almeida, ituro ang tamang pagsamba sa Diyos. Turo ang tamang daan para ma-access ang grabing pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Yung ginawa nyo kaninang pagpalakpak, yung ginawa nyo pagpupuri, yung ginawa nyo pag-awit, mga minamahal, yan ang tamang daan. Pinagtatawanan yan ng maraming tao. Halala, magtawa sila na magtawa. Tayo, ikaw at ako, alam natin, ginagawa natin buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
At sa pagkatapos dyan, pagkatapos mong dalhin ang ikasampung bahagi sa kamalig, ang sabi yan, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin mo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. See? Sabi niyan, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Hindi po ako ang nagsabi niyan. Binasa natin sa Biblia. Ibig sabihin, parating sinasabi niya, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Lahat ng pumupuri sa Panginoon ng mga hukbo sa araw na ito, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung Diyos na pinupuri natin, siya nagsabi na kapag susubukin natin siya sa ating pagbibigay na ating kasabong bahagi at handog na may katapatan, mga minamahal, bubuksan niya dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kung tao ang nagsabi, huwag kang maniwala. Pero kapag ang Diyos ang nagsabi, maniwala ka, mangyayari at mangyayari yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin ng kasabong bahagi? Tithes, 10%. Buklatin nyo ang Biblia. Amen? Lahat ng 10% tithes, mga minamahal, ito'y banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Leviticus 27:30. Yan. Maging sa binhi ng lupain, yung inyong mga kinikita araw-araw, napulot mo man yan sa daan, binigay ng mahal mo sa buhay, pinamana sa iyo ng mga gulang. Sabi niyan, God is the one who giveth you wisdom to get wealth. Ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng katalinuhan para magkaroon ka ng mga kayamanan na yan. At yan, sabi ng Biblia, mga minamahal, Ecclesiastes 5:19, lahat ng tao binigyan ng pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kristiyano ka ngayon o hindi, lahat ng tinatanggap mo, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, kunin mo lang ang iyong bahagi. Amen? Bakit sinabing kunin mo lang ang bahagi mo? Dahil ang bawat pagpapalang dumating, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Yan ang ikasampung bahagi at mga handog. So that is tithes. Magkano naman yung handog? Kasi dalawa yun eh. Ikasampung bahagi at handog. Sabi ng mahal na pastor, tinanong ng mga Kristiyano, mahal na pastor, kung tithes namin 10%, magkano naman ang aming handog? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Pinakamababa yan. Pero pwede mong taasan. Depende sa pagpapala. Depende sa conviction na meron ka. Depende sa pananampalataya na meron ka. Amen? So ang ginawa ng mga Kristiyano, tinapatan nila yan. Doon ipinanganak yung 20% giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya nakita nyo mga minamahal mula nang simula ang Jesus Miracle Crusade, umabot hanggang San Carlos City. Amen? Bakit? Patuloy nating nagtatapat ang mga naunang mga Kristiyan. Kapag sa kanyang pagtatapat, umabot sa atin. Naabot ang ating mga kababayan in the far-flung areas para mapakinggan nila ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Nung sila po, mga minamahal, pag dinadala mo yan sa ating mahal na Panginoon, alam ng Diyos, kailangan mo ang halagang yan. Pero kung ang problema mo ay napakalaki, pakatandaan mo, mas malaki ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kung ang problema mo ay parang hindi mo na kaya, tinatakbuhan mo na yung mga napag-utangan mo at kung ano ng mga problema meron ka, huwag kang mag-alala, gaano mang kalaki yan. Mas malaki ang pagpapala ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano bang paano ba kunin yung 20% na giving, mga minamahal? For every 1,000 times 0.2 sa ating calculator. So kapag nakatanggap ka ng 1,000, for example, sweldo man yan, o yan ay binigay sa iyo. Amen? O, so pagtanggap mo, kunin mo kagad ang 20%, times 0.2, that is 200. Ibukod mo kagad. Yung 800, sige, gasusin mo, saan mo gustong gawin. Amen? Pero yung 200, huwag mong gagalawin. Amen? Paano yung brother? Wala akong 1,000 eh. O sige, magkano ba natanggap mo? 100? O, 100. Napulot ko kasi yan eh. Sige, times 0.2. 20 pesos. Ibukod mo kagad yung 20. Ibigay mo, o yung 80. Yun ang gasusin mo. Amen? Eh wala eh. Eh napulot ko 10 piso. O sige, 10 times 0.2. Yung 2 pesos, ibukod mo yan. Dahil yan ay para sa Diyos. Yung 8 pesos, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naintindihan niyo na? Hindi tayo after dun sa 200.
ang after natin doon sa katapatan ng mga anak ng Diyos. Pag ikaw naman ay tumanggap ng 1,000,000, lahat ng gustong tumanggap ng 1,000,000, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon, papalakpak ako mga minamahal. Amen? Dahil sinong ayaw niyan? Amen? Pag tumanggap ka ng 1,000,000 times 0.2, ang lalabas dyan mga minamahal is 200,000. Brother, malaki-laki na to, brother. Amen, 200,000 na. Nako, laki na ito. Dami ng bigas ito. Tandaan mo, supposed to be, wala kang pera. Pero dahil sa patuloy mong pagtatapat doon sa maliit na bagay, sinubukan ka ng Diyos magkaroon ng malaking pera. Hindi dapat nagmamaliw ang pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Sa maliit o sa malaki, ibigay mo pa rin ang ika-10 bahagi at handog mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung 200,000, ibukod mo kagad yan. O yung 800,000, mas malaki nga ang sa'yo eh. Yung 800,000, ibigay mo at gamitin mo yan sa iyong pamilya, araw-araw ginagamit mo. Tandaan po natin mga minamahal, kung tayo po'y hindi nag-aalinlangan sa pagbibigay, matatamasa natin ang mga pagpapalang natamasa na namin na ng mga nauna sa inyo. Napapatunayan namin sa inyo na kailanman ang Diyos hindi nagmaliw sa kanyang mga pangako. Ang kailangan lang, sabi ng awitin, banggitin mo ang aking pangalan. Hindi kita iiwanan at kalilimutan. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating kasabong bahagi at ang ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June. Amen. Tayo po.
praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung mga kabataan, dito na po tayo. Huwag na natin hintayin, hanapan tayo ng ating beloved preacher. Pumuesta na tayo sa ating pong mga pwesto, mga minamahal. At aking po iniling tayong lahat, tumayo. Tayo lahat tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Natin na po minamahal mga ngaral. Ating beloved preacher, Brother Bubuy niya. God bless you, beloved Jews, our beloved elder. Let us pray. Umudagila at mapagpala namin Diyos sa manaming banal, minabakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapon, ang aming tao sa puso, marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po malapay sa ng yugton, mananagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, awitin na inyong mga awit na iyong sinamahan, yung Santong Espiritu na ipinadama sa amin sa pagbibigay ng may katapatan, ng mga nagpatuloy, sumusunod. Muli, pag-aralan ng iyong mga salita, kami muna ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, linisin mo kami. Hugasan mo kami sa aming magkurmihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Alangisan mo po yung mga salita, pati pa ibang lingkod, sa kanakin wala pong magagawa. Pawiin mo nga pag-alilangan sa aming mga puso at isipan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Will Distrad and Meda, their beloved children, and beloved Mama dear. Aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang cast out, in the mighty name of Jesus, anoint thy word, O Lord, we bind the power of darkness cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating maupuan, maminamahal. Palakpakan muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang mabilis ang ikot ng orasan. Alas 2 na kaagad. Magandang hapon na po sa lahat ng ating iniibig, minamahal na mga kapatiran, ating kapili ngayon, sa ating lingguhang gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Po'y nagdadaos ng lingguhang gawain ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong pinapabot ang ating paggalang na may pagmamahal, at ating pong laging inaalaala ang kanilang mga huwarang mga turo. Ating dearly beloved and honorable Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at atin din pong pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved workers, elders with church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon na po. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa ating minamahal iniibig na mga kapatiran. Muli, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauukol sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Diyo bibihira tayo maminamahal na tumatayo, kaya binibigyan natin ang lahat ng pagkakataon upang matuto, mangaral, magsasagawa ng ating tungkuling spiritual, dahil hindi naman po tayo bumabata. Amen. Kaya ang Diyos ay naghirang sa kanyang iglesia. Andiyan po yung fivefold ministry na ginagampanan ng ating dearly beloved Pastor, beloved Mama dear. Sila'y wala na, nandiyan ang kanilang mga anak, andito ang mga manggagawa, andito po ang ating mga helps of the church, beloved elders, nangangaral ang mabuting balita upang tayo po ay lumago, manatili ang ating pananampalataya. Kaya pahalagahan po ang bawat ating isinasagawa, mapamiyerkules, Biyernes at Linggo na mga gawain. Dahil ikaw at ako na nakikinig at gumagawa nito ang siyang makikinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, ating pag-usapan yung pagkalinga.
sa ating kapwa Kristiyano. Alam niyo, minamahal, magmula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, mga beloved children nila, down sa amin na mga ordained preacher, mga preachers, mga tumatayo sa pulpito, helps natin, beloved elders. Kami po ay nangangaral. Minsan inyo pong napapakinggan, napakasakit ng aming mga binibitawan. Minsan hindi na namin napapansin dahil out of our emotion. Amin pong minsan nakaligtaan yung pong ating pinamahal ang mga kapatiran na sasabihin na nga natin, maminamahal, sobra naman ang mga pangangaral, napakabigat. Sa madaling salita, nakulangan ng pagkalinga. Panibagong taon ang ating pong hinaharap, pangalawang linggo ng taong 2026. 2026. Medyo maminamahal ating pong tingnan ang ating iglesia, ang ating mga kapwa mananampalataya, dahil napapansin ko, maminamahal, para lamang tayong nagdadagdag bawas. Madadagdagan ngayon, mababawasan sa susunod. Ano po ba ang kakulangan? Ano po ba ang problema, maminamahal? Kaya ito po ay aking ipinagpipray sa ating mahal na Panginoon. Ano pong problema? Nasobrahan na ba sa sobrang higpit? Sobrang luwag? Sa aming mga pangangaral ba, mahal na Panginoon, hindi na namin tinitingnan na napakarami na palang nasasaktan? Alam niyo po, lahat yan ay nasa isipan ng mga nangangasiwa, ng mga nangangaral. Kaya para sa inyong kalaman, sagutin ko ang mga bagay na ito. Na wala kaming layunin kapag tumatayo, nangangaral ang mabuting balita, kung di ikaayos ng ating buhay espiritual para tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Huwag ninyong ikasama. Huwag ninyong masyadong bigyang diin na napakabigat ng aming mga binibitawan. Napakabigat ng aming mga binabalangkas. Ang ating titingnan dito, maminamahal, ay ang ating mga sarili. Tama pa ba? Angkop pa ba tayo sa ating inaasam-asam na pagbabalik ng mahal na Panginoon? Sasalubong tayo sa Kanya para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Dahil ang lahat ng mga mensahe, iyan ay pantay-pantay at ipinapangaral para sa ating lahat. Walang pinatuturingan diyan. Walang sinasabing single out diyan. Walang pinangungusapan kung sino man, kung hindi tayong lahat upang tayo mapabuti. Kaya ngayon, maminamahal, ating balikan. Dahil kung walang pagkalinga sa iglesia, kung walang pagkalinga sa ating kapwa mananampalataya, isang tiyak na bagay, lagi nating isipin, maminamahal, na mayroon lamang laging dihado dito. Mayroon lamang laging nasasaktan. Alalahanin ninyo sa hapong ito na ang mga pangangaral na aming binibitawan ay parang pawang ikabubuti lamang sa bawat mananampalataya. Hindi ikasasama, hindi ikatitison, hindi, maminamahal, para tayo mawala. Kung hindi tayo'y panghawakan dahil tayo lamang ay nabubuhay sa kanyang kahabagan. Tayo lamang ay nagtitiwala sa ating pananampalataya na huwag tayong iwanan ng ating mahal na Panginoon. At sa pamamagitan ng mga kaunti naming nagagawa para kayo ma-encourage, para kayo mamulat, para kayo mapanghawakan sa inyong pananampalataya, ay sinisikap ng mga mangangaral. Buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Kaya nga ito'y pinuhunanan ng pananalangin, pagluhod, maminamahal, upang ang salitang ito'y titimo sa ating mga puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakausap ako isang kapatiran, maminamahal.
Ang sabi niya, mabibigat ang aking napapakinggan dito, pero nasa puso, tumutusok, naintindihan ko, naunawaan ko ang mga salitang ito. Ito'y talagang tagus sa aking buto. Doon sa ating pinanggalingan, maganda, talagang theoretical, mayroon talagang laman ang mga sinasabi. Pero pag alis namin sa aming paistambahan, wala na kaming natutunan. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, dahil totoo ang ating napapakinggan dito. Ang ating mga ngaral, bagamat hindi kami nag-aral. Ako, mga minamahal nag-aral ako, pero hindi ko nagagamit ang aking pag-aaral sa Bible School. Kami ay umaasa sa banal na Espiritu Santo ng ating malapit na tayo'y samahan sa ating pag-aaral ng kanyang mga salita. Dito po sa aklat, paminamahal, ng unang Pedro. Pakibasa po ang kabanatang 4, versikulo 16 hanggang 19. Kindly, praise the Lord. From the book of 1 Peter chapter 4, verses 16 up to 19. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, sa kabanata ay 4, talata ay 16 hanggang 19. Ito po ang nakasulat. Ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Kaya't ipagkatiwala naman ng nangagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Pagpalain po ng malapay ng kanyang mga salita na ating binasa. Alam niyo, maminamahal, dito po'y maliwanag ang mensahe. Ang sabi rito, if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. Alam niyo po ba, maminamahal, magmula pa kanina sa ating mga beloved visitors, sa lahat ng mga Kristiyanong narito, kung inyo pong napapansin ang ating ginagawa, magmula sa opening prayer hanggang patapos, kung paano tayo tinuturuan para makalapit sa ating mahal na Panginoon. Magmula sa unang prayer, magmula sa mga patotoo, sa mga papuring awit, tinuturuan tayo paano umawit sa mahal na Panginoon, paano makinig sa mga patotoo, paano sumabay sa mga papuring awit ng mga iba't ibang grupo ng mga mang-aawit. Paano tayo nakikinig, maminamahal, hallelujah, at iniimbita ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Paano tayo nagbibigay, sumunod tayo dahil itinuturo sa atin at pinakinggan ang mensahe ng kaligtasan. Ito po'y unang-unang hakbang ng pagkalinga sa inyo ng mga tumatayo sa pulpito na ang aming tinuturo ay base sa sinasabi ng banal na kasulatan, na ito lamang ang ating ginagawa. Pagkatapos dito, nagbubunga, maminamahal, ng kapayapaan. Nagbubunga ito, maminamahal, hallelujah, ng pag-ibig sa isa't isa. Nagbubunga ito ng kagalingan sa ating karamdaman, pagbabago ng ating buhay. Ito lang ating ginagawa. Ang tawag dito ay pagkalinga. Ang tawag dito ay pagtuturo ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Dahil kung hindi natin i-practice ito, maminamahal, kaya nga lagi kaming, akala ninyo galit kami. Akala ninyo galit ang iyong lingkod kapag kayo sinisita, kapag kayo po'y nasisita, at kapag kayo po'y tinutumbok sa aming mga pinangangaralan. Bakit, maminamahal? Dahil lugi kayo kapag hindi ninyo ginagawa yung ating inuumpisahan pagdating natin dito. Kaya nga dapat maunawaan natin kung anong ating ginagawa dito. Anong sinabi ng Biblia? Present your bodies a living sacrifice, holy, and acceptable unto God, which is your reasonable service. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Kindly pakibasa.
Present your bodies a living sacrifice. Grabe maminamahal. Kindly, kibasa po ang talata. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanatay 12, talatay 1 hanggang 2. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa pagpapalakpak nga lang, ang iyong pinapalakpakan dito, ang salita ng Diyos sa ating binasa, hindi yung nagbasa. Ang ating pinapalakpakan dito, hindi si Brother Buboy nandito sa harapan. Ang mga sungliter naman tumatayo. Kapag pumapalakpakan, pinapalakpakan mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating pinupuri, sinasamba dito, ay walang iba, kundi ang ating Diyos. Amen? Ito yung sinabi. Ibigay daw natin ang ating buong puso, buong isip, buong kaluluwa, lakas sa araw ng pananambahan. Ito ang ating ginagawa. Tinuturo. Kapag hindi ito ituturo, maminamahal, sabi nga ng ating mga ngaral kanina, paano kami pagpapalain kung hindi ito tinuro ng pagbibigay? Ito palang susi ng pagpapala. Nung ating sinubukan, ating ginawa, pinagpala ang sumubok, ang sumunod. Nung tayo makinig, amen, nung ikaw ay makinig ngayon, nung una kang makakilala sa Malapayon, nakinig ka, haleluya, sa Ebanghelyo, sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating tinuturo, nakita nyo, ang inyong paging balasubas ngayon, ikaw ay matinong tao na. Pwede nang i-represent. Hallelujah. Makikita na talaga ang pagiging tunay na Kristiyano. Ang iyong karamdaman ay pinagaling. Nagbago ang buhay mo. Balasubas ka noon. Ngayon ay napakamaginoo mo na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpupo ka na dati-rati. Hallelujah. Akala mo mga salita na mutawi sa iyong bibig ay salitang kanto. Pero ngayon, praise the Lord. Hallelujah na po. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito maminamahal. Balik doon sa unang Pedro 4, talatang 17 sa Ingles. Ang sabi riyan, maminamahal, ang sabi riyan, for the time is come that judgment must begin to the house of God. And if it first begun at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? Ang pasimula daw ng paghuhukom, ang pasimula daw maminamalang huhukman ng ating mahal na Panginoon ay sa atin mismong mga Kristiyano. Pagkatapos, haleluya, ang sabi ng Biblia, ano daw kaya ang kahinatnan doon sa mga hindi naniniwala sa atin. Kaya itong mga salitang ito, maminamahal, ang ating pinagbabatayan, ang ating pinagsusubikapan, haleluya, ipangaral sa ating mga kapwa-tao, kapwa Pilipino, sa ating kapwa barangay, sa ating mga mahal sa buhay. Huwag mo silang pababayaan na ang atin lamang natutunan kapag ikay pumasok na narito na sa gawain, hindi mo may pamahagi sa kanila. Kahabag-habag ang ating minamahal mga kababayan. Nung Biyernes, nagdaos diyan sa dako ng Quiapo, Luneta. Laksa-laksa. Ang sabi nga, mga minamahal, mga around 600,000 na tao ang dumagsa na wala namang kabuluhan ang kanilang ginagawa. 4 ang patay. 1,000 ang nasusugatan. 1,000 ang nagkakaroon ng mga pinsala. You can just imagine. Hindi po pagkalinga doon sa kanila na yun ay nasa katotohanan. Sila'y nadidisip, maminamahal. Ang totoong pagkalinga, imulat yung ating minamahal na mga kababayan na yan. Dalhin po natin dito sa totoong iglesia ng ating banal na gawain. Sa buong Pilipinas, napakaraming gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Matutunan nila na kailanman ang Diyos ay hindi nagiging semento, hindi nagiging bato, hindi naging krusipiko, hindi naging inaniwang larawan, maminamahal. Dahil sinabi ng Biblia, Juan 4:23-24,
Ngayon ang panahon para makilala ng buong Pilipinas at buong mundo ng Diyos ay Espiritu. At hinahanap niya ang magsisamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Dahil ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kindly, just imagine, kindly, basa. Juan 4:23-24. Wala yata monitor sila dito. Hindi nila maintindihan. Amen. Praise the Lord. Ganito pagkasabi, datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya ay nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Purihin at palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hinahanap ng Diyos ang mga nagsisamba sa Kanya. Hindi po hinahanap yung mga sumasamba doon sa mga inalyuang larawan, doon sa mga kinababaliwan ng ating mga kapwa Pilipino. Walang natatamo, maminamahal. Mali na paglapit, mali na mga turo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ang tamang turo, ang Diyos ay Espiritu. Pag sinabing Espiritu, wala siyang laman, walang buto. Hindi siya krusipiho, hindi siya bato, hindi siya siminto, hindi siya kagaya nung sinabi ng Biblia, maminamahal, ng Salmo 115, talatang 4 hanggang 8. Ayan o, hindi siya ganun. Kindly, pakibasa yan. Salmo 115, talatang 4 hanggang 8. Hindi daw ganyan ang Diyos. Kindly, basa, praise the Lord. Amen. Dito po sa mga awit, kaparatay 115, talatay 4 hanggang 11. Amen. Hanggang 8. Hanggang 8. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakaririnig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalalakad. Ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Sa 8, ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Narinig natin, maminamahal? Hindi galing sa amin yan. Biblia mismo nagsasabi. Bakit hindi yan ipinapangaral ng mga nangangasiwa sa ating relihiyon? Ba't hindi minulat, maminamahal, ang ating minamahal na kababayan na mali ang kanilang ginagawa? Dahil wala silang pagkalinga sa kanilang kapwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino ang kakalinga sa kanila? Ikaw, kayo, ako, tayo na nakaalam sa katotohanan. Tayo ang inutusan ng ating malapayon. Kalingain sila. Imulat sila sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Nung maglindol diyan sa Cebu, nung bumaha, nung ngayon na naman, hallelujah, nung bumigay yung landfill ng Cebu, ilan ang sa ating mga kababayan ang nangamatay, napahamak dahil sa kasasamba sa mga ribulto, sa mga Diyos-Diyusan, nang sabi ng Biblia, maging kagaya kayo nila kapag kayo sumamba diyan, kapag kayo manatili diyan, maging kagaya kayo sa kanila. Sinabi ng versikulo 8 ng 115 ng Salmo. Ayan o. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Kung totoong Diyos yan, maminamahal, nandun na tayo, panata, taon-taon, nandun na tayo, nagsasakripisyo. Bakit pumapatay? Bakit may namamatay? Bakit may napipinsala? Maglagay tayo ng karunungan sa ating isip, sa ating puso, maminamahal. Hallelujah! Bakit niyayakap pa rin ang ating minamahal na mga kababayan? At bakit ang mga Kristiyanong katulad natin hindi nagmamalasakit sa ating kapwa? Magmalasakit tayo sa ating kapwa, maminamahal. Dahil ang pinakaunang, ang sabi rito, maminamahal, ang pinakaunang batayan nitong araling ito, ang sabi rito, ang
prayerful church is a powerful church. Ang prayerless church ay powerless church. Ang church na binabanggit dito ay mananampalataya. Ikaw at ako, tayo, Kristiyano, mga Kristiyano. Ang mga Kristiyano daw na hindi mapanalanginin ay hindi makapangyarihang Kristiyano. At ang Kristiyano daw na hindi marunong manalangin ay walang kapangyarihan na Kristiyano. Tingnan niyo po, dahil ang tinuro sa kanila, lumapit lang doon, dahil panata, anong ipinanalangin? Magtutulakan? Susunod doon sa agos ng napakaraming tao? Yung iba daw, nadudukutan na. Yung iba, maminamahal ay talagang grabe ng sakripisyo. Mali ang pagtawag, mali ang pagkaturo. Kaya sino pong kakalinga sa kanila para imulat sila sa katotohanan? Ikaw na nakaalam sa katotohanan. Ako, tayo na mga Kristiyanong tunay, dito sa Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw ang nakakaalam sa kanila. Nang sabi ng banal na kasulatan, ang nagtitiwala pala sa mga inanyuang larawan na yan ay maging katulad nila. Kaya unang-una, maminabal, na dapat isaalang-alang mo pagmalasakitan sila. Ipanalangin, turuang manalangin. Hindi yung panalangin na pabalik-balik, paulit-ulit. At kung saan-saan pa napupunta, dumarating pa kay Santa Maria, dumating pa kung saan-saan. Idiritso mo yung panalangin mo sa ating mahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating binasa kanina, sa Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kapag manalangin ka sa Espiritu, makikinig ang Diyos dahil siya ay Espiritu. Kapag ang Diyos ay ribulto, hindi siya makikinig dahil ribulto siya. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya, pagmalasakitan mo, pagmalasakitan natin ang ating kapwa Pilipino, ang ating kababaryo, ating kamag-anakan, ating kaibigan, ang ating minamahal na kapwa Pilipino sa buong Pilipinas. Lahat ng mga Kristiyano magkaroon ng malasakit para may pakita natin na sila'y ating kinakalinga. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pangalawa, minamahal, hallelujah, ikaw na Kristiyano, hallelujah, magiging mapanalanginin ka. Kaya wag kang magiging pabaya sa iyong sarili. Wag kang magiging pabaya. Bakit ka nagiging pabaya? Mayroon na namang nananalangin diyan. Andiyan naman si Brother Boboy na nananalangin. Andiyan naman si Brother Alvin na nananalangin. Andiyan naman si Brother Jobin na nananalangin. Andiyan na mga beloved elders, beloved workers na nananalangin. Isinandig mo na lang yung panalangin sa mga manggagawa, sa mga elders. Hindi po. Ang sabi ko kanina, ang prayerful Christian, ang prayerful church ay powerful church. Ibig sabihin, kung ikay matutong manalangin, hindi lang po ako, hindi lang po si Brother Jubin, hindi lang po si Brother Alvin, hindi lang po yung mga beloved elders, hindi lang po yung mga manggagawa ang matutong manalangin. Dapat lahat ng Kristiyano matutong manalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May isang Kristiyano maminamahal. Ang sabi niya, dumating na ako sa punto na hindi na ako marunong manalangin. Dahil ako'y nagtitiwala na lang sa pastoral. Ang mga panalangin ng mga ordained preacher, mga panalangin ng mga manggagawa, doon na lang ako. Kahit kumain, kain na lang diretso, hindi na nananalangin. Kahit aalis sa trabaho, pagpasok sa trabaho, hindi na nananalangin. Ang unang sangkap ng ating pinag-aralan ay prayerful church. Dapat ang Kristiyano. Magiging prayerful ka. Mapanalanginin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil yan ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na pastor. Yan ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na assistant pastor. Amen. Amen. Sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, ikaw ay palaging nananalangin. Amen. Amen. Pangatlo, ang sabi rito, tumulong ka. Tumulong tayo, maminamahal, sa pagpapaalala sa ating kapwa mananampalataya, kapwa Kristiyano. Nakita mo ang iyong kapwa Kristiyano nalulubog na. Tinitingnan mo lang, hindi mo man lamang mahawakan ang balikat.
Nakita mo yung Kristiyano, maminamal, dumarating, lulugo-lugo. Hindi mo man lamang yan makasalubong at mahandshake at matapik ang kanyang balikat at makapagbiso-biso ang kapwa babae at ang kapwa lalaki, magkaroon ng talagang brotherly love, yung pagbiso-biso, yung pagyakap. Hindi mo man lamang magawa yan, maminamahal. Asan ang kalinga na hinahanap ng Malapanginoon sa atin? Ang pagkumusta diyan sa ating mga kapatiran, pagsalubong, amen, mga ginagawa ng ating mga choir members, hallelujah, magagawa yan ng mga mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Di mo ba alam, nakamakayan mo lang yung iyong kapwa Kristiyano, grabe na ang kagalakan sa kanilang puso, na kahit na papaano nakamayan sila. Lalo na makamayan ang ating mga manggagawa, makamayan ang ating mga mangawit, mga manunugtog, mga beloved elders, ng ating mga tumatayo sa pulpito. Tuwang-tuwa sila, maminamahal. Yan ang totoong kalinga. Kaya ikaw ay tumulong na magpapaalala sa kanila. Nakita mong lulugo-lugo na, kapatid, ano bang problema? Mamaya, ipuri mo yan. Pagkatapos mo magpuri, lutas ang iyong problema sa pangalan ni Jesus. Amen! Ano ba naman yung tatapikin natin pag uwi, ating habulin? Ingat kayo, babalik kayo sa darating na Miyerkules para sa ating banal na gawain. Yan ay sign ng pagkalinga sa ating kapwa dahil iniibig natin ang ating kapwa mananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! At ang pangalawa, maminamahal, yung una, pangalawa at pangatlo na sa prayer poll na sasakop. Ang pangalawa, maminamahal, ang sabi rito ay lagi pong ang Kristiyano po ang tanging magagawa ng Kristiyano. Pangalawa, hindi lamang prayer poll. Dahil ang prayer na walang puri ay useless din. Matuto kang magpuri sa mahal na Panginoon. Magpuri ka sa ating mahal na Panginoon. Si David, sa Psalms 119, verse 164. Kindly, basa. Sa aklat ng 119 ng Salmo, 164, si David, 7 beses siya nagpupuri sa isang araw. 7 beses. Basa, kindly. Nasa Biblia, grabe maminamahal ang ginawang halimbawa ni David. Praise the Lord. Psalms 119, verse 164. Amen. Isulat ninyo, maminamahal. Amen. Ganito pagkasabi, makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Tingnan niyo, maminamahal. Sabi ni David, makapito sa isang araw, nagpupuri ako dahil sa iyong kagilagilalas ng katuwiran sa aking buhay. Sabi ni David, ang dami na nating natanggap ng mga katuwiran, mga pagpapala. Pagdating ng pagpupuri, napakabigat ng ating kamay pumalakpak. Ang pagpapalakpak ay isang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ang pagtaas ng kamay at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay isang uri ng pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen! Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang pag-awit na mapapuring awit. Pag umawit ka, ating minamahal na kapatid, maminamahal, diyan sa dako ng Belyaronet, pag nagpupuri, narinig ng mahal na pastor, lahat ng kanta alam niya. Pero walang lyrics. Lahat ng kanta, I live for Jesus. Tuno lang ang alam. Tinanong siya, Brother Joe, alam mo ba magpuri? Alam, mahal na pastor. Alam mo ba ang mapapuring awit? Lahat, mahal na pastor, alam ko. Tingnan niyo po, natuto siyang magpuri, kahit humming lang, tuno lang, at least nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen! Sabi ng mahal na pastor, pinagpala ka, Brother Joe? Pinagpala ka? Dahil lahat ng kanta, alam mo, dahil sa paghaham niya, nakakasunod siya. Tayo, marunong tayong bumasa, marunong tayong magsaulo, marunong, may sinusundan na tayo dito na mga sa harapan. At nandiyan na po yung television na makikita natin yung mapapuring awit. Hindi tayo makabuka ng ating bibig ng pagpupuri.
Sinong tumulong kay Daniel nung siya itinapon, hallelujah, doon sa yungib ng mga leon? Dahil inakusahan siya, sabi ng kaharian ng Persia, maminamahal, panahon ni Nebuchadnezzar, walang ibang sambahin kung hindi pagtunog, sasambahin yung rebultong malaki na ginawa ni Nebuchadnezzar. Pero si Daniel, maminamahal, nasa Daniel, hallelujah, chapter 6, verse 10. Daniel chapter 6, verse 10. Ang ginawa ni Daniel, maminamahal, para may pakita, mayroon ng ordinansa, walang ibang pupurihin, walang ibang sambahin, walang ibang tatawagan, kung hindi pagtunog ng yung malaking ugong, lahat sasamba, lahat yuyuko doon sa ribulto ni Nebuchadnezzar. Pero ang ginawa ni Daniel, maminamahal, 3 beses sa isang araw, binuksan ang bintana, nagpuri si Daniel sa ating Diyos. Ang ating Diyos na Espiritu, sinasamba niya 3 beses sa isang araw, pinupuri niya 3 beses sa isang araw, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Basa, pakibasa. Kindly. Dito po sa aklat po ng Daniel, kabanata 6, talata 10. At nang maalaman ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan, nagpangalan, siya'y pumasok sa kanyang bahay, ang kanyang mga dungawan ay bukas sa dakong Jerusalem. At siya'y lumuhod ng kanyang mga tuhod na makaitlo 1 araw, at dumalangin, at nagpasalamat sa harap ng kanyang Diyos, gaya ng kanyang dating ginagawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lumuhod, nanalangin, at ang sabi doon, maminamahal, nagpapasalamat. Ano bang pagpapasalamat? Di nagpupuri ka? Habang nagpupuri ka, di ba nagpapasalamat ka? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang ginawa na minamahal ni Daniel nung ito'y itinapo na sa yungib ng mga leon. Kainin na dapat ng mga leon. Pero dumating ang mga anghel. Hallelujah. Pinigilan ang mga bibig ng mga leon. Hallelujah. Ayon sa banal na kasulatan, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos na pinupuri ni Daniel na 3 beses sa isang araw ang nagligtas kay Daniel sa mga bibig ng mga leon. Hindi siya kinain hanggang kinakuha siya ng hari. Napatunayan doon ang kapangyarihan ng pagpupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nakita ninyo si David, ang kanya pong mga tupa, isang suntok lang, hallelujah, ang mga uso na mamatay dahil kinakain ang kanya mga tupa. Ganun ka makapangyarihan dahil 7 beses siya nagpupuri. Si Daniel, walang kapangyarihan ang leon nakakain sa kanya. Dahil talagang binubuka, sinasaway ng mga anghel, iniingatan dahil sa kanyang pagpupuri. Ang ating kagalang-galang na pastor, 24 hours, mga minamahal, nagpupuri. Nagpupuri na sa araw, nagpupuri pa sa gabi. Kaya ang ating mga manggagawa, naturuan kaming magpuri. Magpuri ng magpuri. Kung mayroon kang suliranin, kung ikay nanlalamig ng lulupaypay, kung ikay, hallelujah, umaatras sa iyong laban bilang tunay na Kristiyano, magpuri ka, manalangin ka, pakikinggan ka ng ating mahal na Panginoon, ibalik ang iyong unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Sino nagligtas? Nagligtas sa ating kagalang-galang na pastor. Doon sa Talipaw Mission. Grabe, maminamahal. Sabi nga ng mga pastor, sabi nga ng mga politiko, lahat ng tao, bakit pumasok si Evangelist Almeida doon sa yungib ng mga mamamatay tao, doon sa yungib ng mga leon? Ngunit pinatunayan ng ating kagalang-galang na ebangelista, wala silang dala kundi ang Biblia, wala silang dala kundi ang pagpupuri, wala silang dala kundi ang panalangin. Hallelujah, nakumbinsi ang lahat ng mga busayap. Hallelujah, mula noon maminamahal. Hallelujah, pumayapa at na-release ang 21 si Padan hostages nang dahil sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Grabe ang ating namana mula sa ating kagalang-galang na pastor, mula sa ating kagalang-galang na assistant pastor, yung panalangin, maminamahal, na grabe, extreme prayer, yung ating pagpupuri na extreme na mga pagpupuri. At ang pangatlo pa dito, maminamahal, na talagang grabe ang kapangyarihan, walang iba kundi yung pag-aayuno.
yung pagpapasting, maminamahal. Yan ang pangatlong sandata dito sa araling ito kung bakit ka nagkaroon ng pagkalinga sa iyong kapwa. Ibigin mo ang iyong kapwa na kapag ikay nagsasalita diyan sa iyong kapwa, iyong sinisiraan yan, iyong pinaratangan yan, iyong binibigyan yan ng mga masasakit na mga salita, isipin mo ng iyong pinagwikaan ay iyong sarili din. Isang tiyak na bagay, hindi mo nagagawin kahit kailan ang paninira sa iyong kapwa, ang pagsasalita laban sa iyong kapwa. Hallelujah, ang mga salita na ating binibitawan sa ating kapwa na minsan maminamahal, hallelujah, nasasaktan na talaga sila. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi po ng banal na kasulatan, maminamahal, sa Matthew 7:13 hanggang 14? Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 7, talatay 13 hanggang 14. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakasusumpong noon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumasok ka sa makipot na daan mo. Pinakikinggan mo ito, napakahirap gawin. Pero kung iyong gawin, nagagawa. Bakit itong ilan nagagawa? Pagpupuri, pananalangin, pag-aayuno, nagagawa. Nagsasakripisyo, ating mga choir members. Sabado pa, Biyernes after ng ating overnight prayer, nag-stay na hanggang linggo. Bakit nagagawa? Bakit tayo hindi? Lahat ng mga nalulupay-pay ng lalamig, bakit hindi natin magawa yan? Para may panumbalik ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Yun yung makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Kakaunti ang nakakaalam, malawak ang daan patungong impyerno. Yan, yung nakita sa Luneta, sa Quiapo. Yun o, malawak ang daan, ang daming pumapasok, ang daming sumusunod, pero patungo sa pamakan. Pagpatay nun, pag namatay na, tuloy na sa impyerno. Dahil mali ang pagtawag, mali ang pagkaturo. Walang pagkalinga sa totoong ibanghelyo. Pero sa mga totoong kumalinga nito, makipot ang daan, tinuturo, masikip, talagang napakahirap pasukin. Pero ito ang daan na patungong buhay na walang hanggan. Pilit nating ginagawa, pilit nating sundin, dahil alam natin, maminamahal, mayroon tayong mapapala sa dulo ng ating mga pagsasakripisyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matthew chapter 17 verse 22. Yung mga maraming may mga karamdaman, nakita ng ating mahal na Panginoon kailang pananampalataya, binakbak yung bubong, inilagay yung kanilang may karamdaman dahil ang mahal na Panginoon doon sa loob ng bahay. Nakita niya grabing pananampalataya. Nililihan sa nila yun. Yung may karamdaman, nililihan sa nila. Hindi gumaling. Kanila lang ipinagpipray. Hindi gumaling. Anong sinabi ng Biblia? Pakibasa po. Mateo chapter 17 verse 22. Dito po sa aklat ng Mateo kapitulo 17 talatay 22. At samantalang sila nangkahimpil sa Galilea, ay sinabi sa kanila ni Jesus, ang anak ng tao ay ibibigay sa mga kamay ng mga tao. 17:22, hindi po yan sa English. Mateo 7:22. Mateo 17 verse 22. Praise the Lord. Ang sabi po rito, sa English, asan yung English? Ayan. Sa English, 7:22 po, ng 17:22, ng ay, hindi po. Luke. Yung binabakbak nila, maminamahal yung simento, tapos hindi po pwedeng
Hindi po pwedeng tawag nito na overshoot yung aking inano. You cannot cure any sicknesses without prayer and fasting. Yung bersikulo na yon, Lucas 17:22 o Mateo. Luke. Nako. Ano ninyo mga minamahal, ating beloved elders. Dapat memorize na natin yan. Kindly, beloved Brother Job, sorry. Mateo 17:21. 17:21. Tama yung kanina, sinabi ko. Mateo 17. Hindi ko kasi nakita. Tama. 17:21. Sabi dito, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Sinabi rito, kaya ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, sa ministeryong ito, ang ating mahal na Panginoon, before He proceed preaching the gospel, bago magsimula ang kanyang pagkukrusada, He fasted 40 days and 40 nights. Nasa Matthew chapter 4 verse 4, nagfasting siya ng 40 days, maminamahal, and 40 nights, doon sa ilang, para magkaroon ng kapangyarihan. Sinabi rito, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Makapangyarihan ang fasting. Nang lulupaypay ka, nang lalamig ka, magpasting ka, babalik ang iyong kainitan. Maalis ang panlulupaypay, papalitan ng kainitan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Wala kasing Tagalog dyan eh. Walang Tagalog dyan, di po ba mayroon? Pakibasa po. Alam ko may Tagalog dyan. 17:21. Sa mga ibang kasulatan ay nakalagay ang talatang ito. Datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. O, tingnan niyo po. Dito po sa baba, sa lahat ng mga, ito talaga, tingnan niyo po, kaya ating sinusuri ng mainam ang mga Biblia natin. Kahit sa akin, walang 20. Kaya ang tinitingnan ko, 22. Walang 21. Ang 21 nasa ibaba, sinabi rito, datapwat ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sa English, mayroon po sa English. At ang sabi rito sa English, howbeit this kind goeth not out, but by prayer and fasting. Kaya, sa ministeryong ito, tinuturo po, kung walang pag-aayuno, mahirap talagang kumalinga sa ating kapwa-tao, sa ating kapwa-Kristiyano. Kapag walang ayuno, walang puri, walang panalangin, mahirap talaga tayong magkalinga sa ating kapwa mananampalataya. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, dahil sa hapong ito, tinuturo sa atin, paano ka magkaroon ng pagkalinga. Amen. Matuto kang mapanalanginin, matuto kang magpuri, matuto kang mag-ayuno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kapag nagawa mo itong tatlong bagay na ito, darating sa iyo ang pagkalinga. Na kapag ikay nananakit na sa iyong kapwa, ang iyong sinasaktan ay mismo ang iyong sarili. Kapag ikay nagwiwika na ng hindi maganda laban sa iyong kapwa, ang iyong pinagwiwikaan ng iyong sarili na. Yan ang sikreto dito, maminamahal. Halila sa araling ito na kinakailangan malaman ng bawat Kristiyano. Kaya nga, maminamahal, sabi ng banal na kasulatan, looking to the blessed hope, sa pagtingin sa kaisa-isang pag-asa ng mga Kristiyano, upang matuto siyang kumalinga sa kanyang kapwa Kristiyano. Ang sabi ng Biblia dito sa Titus chapter 13 verse 5, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Titus verse 2 o chapter 2 verse 13 up to 15. Kindly, Titus chapter 2 verse 13 up to 15. Ito po ang nakasulat.
na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo, na siyang nagbigay ng kanyang sarili dahil sa atin, upang tayo'y matubos niya sa lahat ng mga kasamaan at malinis niya sa kanyang sarili ang bayang masikap sa mabubuting gawa upang maging kanyang sariling pag-aari. Ang mga bagay na ito ay iyong salitain at iaral at isaway ng buong kapangyarihan. Sino man ay huwag humamak sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, kindly. Sa English, ang sabi riyan, maminaman, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave Himself for us, that He might redeem us from all iniquity and purify unto Himself a peculiar people, jealous of good works. Grabe. Grabe yung mga salita. Walang ibang inaasahan ng mga Kristiyano. Malapit na ang tagumpay. Itong year na ito, maminamahal, ay nakakatakot na taon. Kung paano tayo pinapalagpas ng 2025, mas matindi itong 2026. Kung kayo'y magpabaya sa inyong mga sarili, tulad ng aking binabanggit kanina. Kung kayo'y hindi matutong magmalasakit sa iyong kapwa, kung kayo'y magpapabaya sa inyong mga sarili, hindi kayo tutulong, maminamahal, sa pagpapaalala sa iyong kapwa mananampalataya, mari ikaw ay mahulog sa kamay ng dyablo. Kaya sabi ng ating binasang ito, "These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise you." At nangako ang mahal na Panginoon sa huling talata, Hebrew chapter 13 verse 5, "I will never leave thee nor forsake thee." Hindi ko kayo kailanman iiwanan ni pababayaan man. Ako'y sa inyo hanggang sa kaduluduluhan ng inyong pananampalataya. Kaya isulong ang inyong pananampalataya. Huwag tumigil. Huwag umatras. Huwag kumaliwa. Huwag kumanan. Dumiritso lang sa laban. Dumiritso lang tayo sa ating pananampalataya. Huwag kayong magpabuyo. Huwag kayong maminamahal makinig sa mga sinasabi ng mga naninira sa inyo, ng mga tao maminamahal na takip na ang kanilang kaisipan at puso sa katotohanan. At kahit ano pang sasabihin nila, pag nakita ang totoong pagkalinga na ito, hallelujah, tutubo at tutubo ang pagmamahal mo sa iyong kapwa, talagang tayo'y magtatagumpay tungo sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Matanggap natin ang lahat ng kanyang pangako. Ako'y papahid sa inyong mga luha. Wala ng kahirapan. Pagtunog ng trompeta, matatapos na ang ating kahirapan sa mundong ito. Ano man ang ating binabata ngayon, ating babatahin pa, manatili kayo. Ang mahalaga dito, kapit-bisig tayo. Magkaisa tayo. Magkaisa tayo. Magmahalan tayo. Ang ating mga natutunan na mga aral sa ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating minamahal kagalang-galang na assistant pastor, ito'y ating palaganapin. Ito'y ating pagyamanin. Ito ang ating pahalagahan. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Tayo po'y magtatagumpay. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Glory to dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam kong malapit ka sa
malayo ang aking damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumog, hindi mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Simple lang ang mensahe ngayon. Bagamat ang Diyos nandiyan parati, pero kinakailangan na nanawagan ng ating mahal na Panginoon. Yung totoong pagmamahal, ang totoong pagkakalinga, mga minamahal, hindi ibig sabihin lahat ng gusto mo aayunan na lang. Sometimes masakit. Sometimes nagiging sanhi upang masaktan ang tao nagkakasala. Pero kailangang ganapin dahil sa pagkalinga, dahil sa pagdanais ng mga bawat isa na tayong lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Walang sino mang may gustong tayong lahat ay mapahamak. Walang sino mang may gusto na tayo ay mawalay sa Diyos. Ang gusto natin lahat lumapit sa Diyos. Pero kung ang pagkalingang ito ay tingin mo ay para ikaw ay tinataboy, hindi Diyos ang nangungusap sa iyo, kundi yung kaaway ng Diyos. Binibigyan niya ng maling kahulugan ang pagbigay sa iyo ng tamang direksyon. Makinig ka sa tamang aral. Hindi tayo ubusin ang buong araw na narito para lamang mapunta sa impyerno. Tayo na pa dito dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Kamti ng biyaya galing sa Diyos. Hindi masanay
hindi masayang yung kanyang pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Sa palagay niyo, mga minamahal, kapag nakakarinig ang mga mangangaral ninyo ng salitang parang walang nararamdamang pagkalinga, hindi kami nasasaktan? Masakit kaya? Kaya nga, madaling araw, nananalangin para hindi kayo masaktan. Pero kailangan namin gawin para lamang tayo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang katawagan na meron kami. Ayaw naming manakit, pero ayaw namin kayo mapunta sa impyerno. Ang gusto namin tayo lahat makaalam ng katotohanan anong kalooban ng Diyos upang tayo lahat, mga minamahal, magmamana ng buhay na walang hanggan. Pwede ba minsan pa nating awitan ng mahal na Panginoon? At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanluluhod, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatala ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kailangan, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Let us pray. Heavenly Father, salamat ba na Panginoon sa iyong mga salita. Nalalaman namin, ayaw mong kami mapahamak. Madalas, hindi namin maintindihan ang mga nangyayari at dumarating na mga bagay sa aming buhay. Ngunit sa iyong mga salita, naintindihan namin lahat ayon sa iyong plano tungo sa aming kaligtasan at buhay na walang hanggan. Humihingi kami ng kapatawaran sa pandalangin ng aming gilagang minamahal na Evangelista Wed Estrada Almeda. Ayon po maminaman naman magagaw. Diyan dalangin namin si bigyan mo na kami ng pag-unawa. Padaluyin mo sa amin ang Santong Espiritu. Give us the discerning spirit in every word that we hear from you. Tulungan mo kaming maintindihan ito. Na imbis ito'y aming ikawala, magsilbi itong pagpapalakas ng aming pananampalataya at maganap ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, kung kayo narito, ating mga beloved visitor kanina, tumayo kayo, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, webcast, tanggapin nyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba, ang kanyang pangalan ay ang Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan tao, ang sabi ng Biblia. Pangalawa ay magsisi. Walang taong hindi nagkasala. Lahat tayo nagkasala. Kaya kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos. Nakikinig sa bawat panalangin. Even in your thoughts, God listens. Third, ay ang pagbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Kaya na kailangan mabautismuhan bawat sa pangalan ni Jesus. Tatanggapin yung kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad ang iyong kasalanan.
At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Sabi ng Biblia, regalo yan ng ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapatuloy, sa iyong pagsaganap na yung banal na gawa, sa bawat banal na gawain, ang sabi ng Biblia, darating ang taga-comfort ng bawat isa. Darating ang katugunan ng lahat ng ating panalangin. Sa oras na ito, mga kapatid, ipikitin niyo ang inyong mga mata, itaas niyo mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, ito'y panalangin pagtanggap sa Diyos. Sabihin niyo, sumunod kayo, sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinagkamamalapis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyong mga salita, mahal na Panginoon. Sa iyong panawagan, anuman dahilan ng kanyang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan, anuman kanyang mga karamdaman, anuman kanyang mga problema. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng bagay kayang-kaya mong ibigay sa mga nalumalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Sa oras ito, narito din ang dalangin na aming pong mga minamahal kapatid, sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Will Estrada Almeida, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala, gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sila at katotohanan, isulat ang kanilang pangalan sa kalatang buhay, sa punang kanilang mamahal sa buhay, dyan sa kalangitan. At nawa hindi una tuloy ka ng paglilingkod simula pa namang nawa tumalang Panginoon. Makasama namin sila sa iyong paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung tayo po may sakit sa puso, ang kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, sa ating parte ng puso. Kung tayo po may sakit sa tiyan o anumang mga bagay na talagang incurable diseases, ilagay natin kaliwang kamay sa ating pong mga parte na masakit na bagay, mga minamahal. At ang ating ulo ay ating kamay sa ating mga ulo, mga minamahal. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay na Jesus. Ayon sa iyong salita, kapag kami maramdaman sa itong Espiritu, kami kapangyarihan palayasin lahat na gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin, na aming ginagamit ng mga Will Estrada Almeida, ay pumaminamal na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, tarangkaso, anumang mga bagay, tumor ka out in Jesus' name. Lahat ng mga bagay na ginagawa ng Diablo sa aking buhay, we commit us out in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Mga panlulupaypay, panlalamig, we commit us out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness. Lahat ng pagkababagay sa out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Ang kinina po natin na yung ating pong mga pinanalangin, yan na po mga minamahal ating natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na. Believe that you receive, sabi ng Biblia. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po tatapos ang pag-arasalita ng Diyos. To God be the glory. At dyan po na po sa ating po mga announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, my brother Romy. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jubin Ferrer. Atin muna sabay-sabay na pala ng ating pinamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, tayo mga minamahal ay dadago na po sa ating regular announcement at sa ating mga beloved visitors at maging sa ating mga baguhan sa live webcast viewers ay tuloy-tuloy po ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa number 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating banal na gawain po, may 3 times a week po tayo na pananambahan sa araw po ng Miyerkules. Mga minamahal ay mag-umpisa po ang ating banal na gawain 1:00 ng hapon at yan po ay matatapos po ng 5:30. Praise the Lord. At ang ating Friday overnight prayer naman mga minamahal ay mag-umpisa po ang ating banal na gawain 9:00 ng gabi at yan po ay matatapos po 6:00 ng umaga kinabukasan po, araw ng Sabado at ang ating Sunday General Worship mga minamahal. Katulad ngayon po, kanina po nag-start po tayo 9:00 ng umaga at tayo po ay natapos ng 3:00 ng hapon at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay kanyang patuloy na sinasamahan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at after po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans po ng mga nais maglihans, mga magpalihans, ay tayo po ay manalangin na po upang tugunin ng ating dakilang Diyos na tayo ay pagalingin sa ating mga karamdaman. Praise the Lord, hallelujah. At huwag po nating kalimutan mga minamahal na ibahagi o i-share ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga beloved mga kababayan na ating napakinggan mga minamahal na kinakailangan mayroon tayong pagkalinga sa ating mga kalugar, mga kakilala na maibahagi ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating i-share din po mga minamahal sa ating mga live Facebook viewers and YouTube mga minamahal dahil sa ating pag-share. Yan ay isang bahagi ng evangelism mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At huwag nating kalimutan na ating panoorin ang preaching ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida dito po sa Pangasinan. Yan po ay mapapanood po natin sa PTV 8. Yan ay mag-start po 10:30 ng gabi at yan po ay matatapos po ng 12:00 ng hating gabi. At ito'y patuloy na ating panoorin mga minamahal dahil ang sabi nga na ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At huwag po nating kalimutan, 5 piso, 10 piso po para sa ating TV and radio program. And of course, huwag nating kalimutan po na talagang i-follow up ang ating mga beloved brethren, beloved kapatid na hindi na natin nakikita. Hindi na natin nakikita na sila ay dumadalo na atin silang encourage mga minamahal dahil tayo ay brothers and sisters keeper. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa mga nais magpa-counsel po sa ating beloved brothers na kayo lamang po ay lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, at sa ating beloved sisters po naman ay lumapit lamang po kayo dyan sa information sa ating beloved sister Ate Vines. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na wag tayong absent. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At kung wala na po tayong
nakalimutan, praise the Lord, o karagdagan, tayong lahat ay tumayo at tayo ay sama-samang magpasalamat sa ating dakilang Diyos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Saldi de Guzman. Tayong lahat po ay tumayo at tayo ay sama-samang nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah!